Hello everything! Wait lang, kunin ko lang pala yung charger. Ayan. Shout out. Harang! Ayan. Salamat! Sino yung tatlo na yan? Ayan, Don TV, Tamsak Host. Ayan, salamat, Don TV. Ayan, thank you. Harang pa. Sige lang. Wait lang, i-share ko lang tong ating live streaming baka sakaling may magpunta. Ayan, shout out. Shout out sa 5 million in the house. Mayo 24, hello Sisi. Kumusta? Magbaba ka ng bahay mo dyan or just type Ilocana Kapsat. Knock. Ay, may tao pala. Ay, ang ganda oh. Kaloka. Tignan mo. Uy, ang laki. Blinower ni Ryan tong buhok ko, kaya ganyan. Ni ano? Ni Brian yung nag-dry ng buhok ko. Char? Uy, hindi pala tayo friends sa Facebook, kaya hindi kita natatag. Friend Friend tayo. Parang naka-private ka. Friend tayo. Bakit di kita namatag? Ay, bakit hindi ba? Kahit i-search ko yung pangalan mo. Ayan, tamsak sa. Shout out sa 5 milyon sa baba. Kung sino man kayo. Uy, malapit ka na din mag 4K na. Ano? Malapit ka na rin mag 4K. Malapit. Hindi malayo pa. May isang tuwad pala ako dun sa ating premiere. Talaga? Bakit ka nag-stop? Ang daming tao. Ay, okay lang kasi Nakailang oras ka? 2 hours yata. Kasi sakit na yung lalamunan ko, sis. Sakit yung lalamunan ko. Wala kasi akong mic dito. Wala akong Ayoko rin gumamit ng headset. Kasi direct lang yung ko, boss. Ay, direct yun sa laptop yung ko. Voice. 2 hours. 2 hours lang. Mga 2 hours something yata yun. Okay lang. Sakit din yung lalamunan ko kakabasa ng Tapos na-spin ko na kasi yung Wheels of Attendance. So, ayun. Yun na, tama na yun. Hindi ka kasi umakyat. Sana umakyat ka para tulungan mo ko.
Nagluto kasi ako. Nagluto kasi ako ng kasaba. Papainggit. Ayan, 5 million in the house. Mamaya na. Usap. Dons TV, magbaba ka lang ng bahay mo dyan or just type Ilocana. Ay, hindi mo pala main yan, Kabsat. Don TV. Hindi pa ako kumain, sis. Kakain mo na ako sa harap ng camera. Oo, okay lang, okay lang. Ni-review ko kasi yung ano ko, yung parati ko nire-review yung ano ko yung LS ko kung may mga mali ako. Ni-review ko sa editor. Sa editor naman, hindi ko naman tinitingnan yung ano. Hindi ko na editor. na-send yung mga na-play ko sa'yo. Nung nag-play all ako, naalala mo yun. Okay lang, okay lang. Sino kaya yung hindi rin nyo? Hindi ko makita. Parang hindi ko maaabot yung threshold ko this month. Bakit? Uy, dami nag-i-LS ngayon, sis. Ang bagal. Buti na lang yung LS ko kanina, tama-tama rin yung pumasok. Buti na lang maraming pumasok. Mahilig talaga sila sa laro, no? Palaro kasi WH. Oh, meron Wala pa man. akong ipi-play 1, 2. Tatlo yung ipi-play ko. Magpalaro ako ng WH kapag may papasok na marami. Oo. Yung wheels, sis, gawin mo yung wheels para pag sino yung matamaan, yun yung WH mo. Alam ko din yun, pero madali lang yun. Mas enjoy yung sana yung yung race yung takbo race. Or yung yung comment picker para manood naman sila ng video mo. Gawin mo next time gawin mo yung yung comment picker. Comment picker? Oo. Ano ba yun? Yung video, manood sila ng video tapos magbibigay ka ng hashtag na, for example, yung video nila is about grocery. So, mag-hashtag sila ng hashtag grocery sa dulo ng comment nila. Tapos, tapos makikita kung ilan yung nanood ng video doon. Tapos, doon ka pipili. Ayan, Panggamil ka. Hello! Ayan, shout out sa inyo yan. Naka-LS Sandali kasi sis kasi may message sa akin nagtatanong. Sige lang. Ikaw lang ang aking mahal. Ibig mo'y walang... Nakikinig lang mga lalab. Sige lang, sis Melka. Miguel Love, shout out Melka, Sissy Loves. Hindi ka pumunta sa LS ko. Hindi ka nagpalipad. Sana all ini-endorse. Kasi sa StreamYard. Ang kulay ng bahay ni tawag dito, ni Nika. Oo. Ganda na yung background niya, no? I'll be here.
Ayan, salamat. Salamat sa inyo guys, 4 million. Ayan, thumbs up dan host. Ayan, akyat ka Jessa. Jessa, akyat ka Ayan, bunso. tapos ka na naglaba, bunso. Tapos na Unspoken yung labahan word, mo. hello. Ayan, 6 million. Ayan, unspoken words. Ayan, si unspoken word. Just type Ilocana. Good morning, everyone. Grab me if you don't have me from Peace Jan. Grab me if you don't have me from Peace Jan. Hello, Peace John. Hello, hi everyone. Patams up Premier Asia Time from Unspoken Word. Okay? Si kaloka ka, Unspoken Word. Ikaw pala yan, si Carson. Si Carson Meron pala ako yan. invite. Ano ba yun? Meron daw invite si Bunso. Anong invite mo, Bunso? Sige, mag-invite ka lang dyan, Bunso. Thumbs up dan, peace dyan. Thank you so much for the thumbs up. Peace dyan. You can drop your link. Friend ko dito sa Guam, sabi niya. Sige lang, invite mo lang. Sige, friends. Sige. Take your time, enjoy your, banding. Ano? Ano sinasabi mo dyan? Kasi sabi niya may invite. So, may tao sa bahay nila. Friend ko dito. Meron ako. Invite niya dito, ipapasok sa LS. I think so. Ganun yung pagkaunawa ko. Sige. Akala ko sa bahay nila. Bunso, umakyat ka na, Bunso. Ayan, 6 million in the house. Oo, ate. Anong oo, ate? Dalaw. Ayan, Potipas wife from Peace dyan. Ayan, you need to connect there. And please do thumbs up the premiere of Carson's World or Unspoken World. At saka yung aking premiere. Ayan, 7 million in the house. Pa-share. And then, pa-share po sa inyong mga community ang ating live streaming. Nag-LS pa si RJ, no? Oo. Kaya hindi ko pwedeng hindi ko pwedeng ilapag ang bahay. Di pa pwede yun? Pwede naman, kaso pupunta na yung mga viewers ko doon minsan kapag i-drop ko yung bahay. Tama. Pito na nga, tapos lilipat pa sila. Tab Peace Jan, Kain, and Abel from Peace Jan. Matagal ko na kayang na-set na premiere yan. Kaso, po 14 pa lang ang tamsak. Ano, kanta ka na, sis? Ako, sandali. Next. Sandali. Kasi kakain mo na ako. Ay, oo pala, kakain ka na. Kuha ka ng pagkain mo, kain ka dito. Oo, kakain mo na ako. Magpa-music muna ako. Sige. Kasi nagugutom ako eh. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet.
And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it Mega will love most shout probably out look sa like her. Yeah. May babae 7 ako million na dyan. kitang kay ganda. Yung Ayan, mga siyempre. Ala, Glenn. ay bibihagin ka. Dami pala Ah. nag-alis ngayon, oh. Grabe, dami. Hi, welcome. Ala na-delete pa ni tawag dito. Na-delete pa ni Nightbot yung invite ni Jessa. Talaga? Don't worry, it's just only 5 seconds. Ayan, welcome to our house. Simply Mia's vlog. Simple din siya. Oo. Ay, kuha muna ako ng pagkain. Nagugutom na ako. Ah, si. Para naman akong buntis. Hindi ba kagalaw? Naks, nakadress. Hi sis! Hello! Welcome! Pwede ka nang magbaba ng bahay mo dyan or i-type mo lang ang Ilocana. Sis Simply. Ganito Ilocana. Ganyan. Ayan, 6 million in the house. Hello everything. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gets me wet. And I can see her breathing down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gets me wet. And I can see her breathing down its universe. And if Ayan, Sisi. Hi, Sis Donna. Thank you. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Yes. Nice meeting you. Simply Mia's vlog. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo dyan. Salamat sa pag-ibig mo. Yan, maghahanap muna ako ng drinks. Ayoko ng wine. Ayan, sa mga gustong guys, sa mga gusto din mag-join ng aking membership, pwede din kayo mag-join guys. Just pindutin nyo lang po ang aking join button dyan. Aalagaan ko kayo. Hindi kita kasama. Kung mag-iyak at daig kong mag-isawa, di ka alalay sa anumang bagay. Malaman ako sa sarili, laging magdaan ka. Isayaw ng mabagal. Gusto. Ayan, upo na ako. Naka-play all ka ngayon, Carson sa akin. Simply Maya's vlog. Mega love shoutout. Kain mo na ako. Bunso, Present sis. akyat ka bunso. Hi, pwede baba ng premiere. Sige, baba mo lang dyan, sis Donna Bichong. Present sis mga. Hi, sis CJ. Hello. Nakalimutan ko na mag-send ng resibo, haha, sabi ni sis Donna. Oo, yung mga resibo nyo dun sa mga watch nyo. Ayan, mega love shoutout. Ayan, padikit po sa ating bagong kaibigan from Guam, guys. Si Simply Sis, kain Mia's tayo. Vlogs.
Kain lang, walang tayo, charot. Anong ulam? Isda. Ang sarap. Nakalimutan ko mag-drill ng beans. Saka yung yung veggies. Kaya ito na lang, isda na lang. Sige, ibaba yun yung mga premiere nyo dyan at patusok natin. And then, tusukin nyo din ang aking premiere dyan sa taas. Wow, sana all naka 41 tamsak na. 41 tamsak na si Donna Bichong. Now. Grabe, ang daming daming nag-ilis ngayon, sis. Oo nga. Patamsek po ng premiere ko, the naman, sabi ni Sisi. Ayan, binaba ko na Sisi. Ayan. Sige, akyat ako, sabi niya. Wait lang, baba ko yung hagdan. Sis, bet ang tupig hahatiruhan mo ako, sabi ni CJ. Guys, Ay, halika. kain tayo, guys. Kain. Kain muna ako, ha, kasi nagugutom ako. Ano, Carson, idagdag ko dun sa aking, idagdag ko Late dun dinner. sa, ang ganyang mahal. Ano ba ang pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang kakaroon. wait, ipin ko ang ating mga premiere para minsanan na lang. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, narating ako sa panglabas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baga pwede ka na mapasakin yung gusto mo sa'kin. If you want me, baby, tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby. Hindi na daw siya galit. Uwi ka na daw. Kain! Ayan, sis, Donna B. Labs, ulit, kain. Nagutom ako kasi nag-i-LS ako tapos late na to, late dinner na. Ayan, patamsak po sa aming premiere, guys. Baka nasa baba si Oo, ayan. Jessa. Hello! Ayan na. Hello! Tapos ko na naglaba? Ayan, guys, nakapin po yung aming premiere na tatlo. Si So, Unspoken tapos na Word, naglaba? si Ilocana, si Donna B. Tapos ka na naglaba? Tapos na. Ayan yung friend ko sa pag-ibig Mia. Guys, pasubscribe ako sa kanya. Oo, sige. I-subscribe mo ngayon. Salamat. Bago lang siya, nagsisimula. Oh, 172. Sabihin mo mag-join siya sa membership ko para laging may baba yung bahay niya kapag nag-LS ako. Oo. Sis, ito ka video call ko rin ka. Ito, mag-join sa membership niya. That chick's so the best, she's so sexy. Ano yan, broadcast na ba yan? So don't miss something that you wanna Ayan guys, patikita ko kay si Mika. Ayan, ongoing na, pinapanood ko na yung video niya ngayon. Wow, thanks po, sabi ni Sis Donna. Ayan. Ayan. Bakit hindi mo siya dinala sa LS ko kanina? Nag-report na ako. Bunso, bakit hindi mo siya dinala sa LS ko kanina?
Ayun lang, ngayon na si Nalala. Na ano na. Ay, Kasi maraming tao kanina. pinaglalaba ako. Ngayon, ayun na. Uy, Ronald! Hello! Ronald, wala ka kanina sa LS ko. Break time daw niya. Busy. Miss kita. Ayan, 6 million in the house. Hello, everything. Ayan, guys. Huwag niyo pong kalimutang i-thumbs up po ang aming mga premiere po dyan sa nakapin. Salamat! So, ayan guys, paano ako guys? Badikit, dalawa na lang mag-grade 4 na ako. Walang short video si Sis Mia. Ay, ote, mahahaba. Oo nga. 1 or 2 minutes na lang. Dapat gawa siya ng at least 1 minute or 1 to 2 minutes para mabalis na ano. Oo, para madali yung pag-subscribe. Pwede naman manood lang at least 1 to 3 minutes sa kanyang Oo, video. ka ng 1 or 2 to 3 minutes. Ayan, padikit po sa ating bagong Ronald, kaibigan, nag-work ka lang, guys. Ronald. Ronald, na-miss Simply lang kita Gen. kanina sa LS ko. Work mode ako, sabi niya. Like, gawa ka ng 1 or 2. Guys, padikit ako. Dalawa na lang, mag-grade 4 na. O, dalawa na lang? Dalawa na lang ate. Yung ibang dinikitan ko doon, hindi pa sila nag-ano. Ayaw nila mabalik-balik pag may time. Okay lang yan, Bunso. ganyan talagang buhay ng YT. Oo nga. Hindi lahat ay nagbabalik. Bunso, searchable na ba yung name mo? Change ko Search- sa English. Di ba yung G&A, hindi siya ma-search? So, ayun sa Oo. English. Para Siguro siguro dahil sa symbol na an. Kaya, Oo. yun. O kaya hindi siya lumalabas. Mm-mm. Na ng kawalan. Yes. Sis, magpapagalaman ka para mag-get. O, ayan, kung gusto nyo mag-join sa aking membership, guys, tignan nyo, kahit wala yung mga member ko, binababa ko yung mga bahay nila. Oo guys, mag-join na kayo. Para lagi pa yung nyo, bahay nyo. O, tignan nyo. Si Nightbot lang ang magaling mag-type dyan sa live comment. Oo. Yan. Yung Nalulunok ka na si Nightbot. Ang sipag-sipag ni Nightbot dito sa bahay ko. Magawa next time. Kahit simple lang. Dalawa. Ganun. Ayan, Lalab, Cheryl. Igorotang bago. Lalab, hello. Ayan, Kabsat Binis, hello, everything. Salamat sa mga patusok nyo at patusok din sa ating mga premiere dyan sa taas. Binis, anong oras ang mo, LS? Buti pa si Binis naka $2. Binis, anong oras na LS mo? Naka $2 ang naka $2 na super chat. Kailangan kumakalampas ng 4 bago kainin ulo. Di ba 100 pesos na sisi? So $2. O, di ba? San ka pa? Adana Cruar. Ha, ha, ha. Nasa labas daw siya. Si Binis, pinagsalitaan mo ako ng ganyan, hindi ko naman naintindihan. Wala daw siyang LS. Kaya, ipunin mo muna. Sana all daming palipad, sabi niya. Madami din lilipad sa'yo. Ay, lilipad. Sila RJ, sila Lika, ang maraming palipad. Ako lang, bihira. Nawala. Once lang yun kay Mika, Yun lang yun. Once lang. Nabasa ko nga good for 6 months. 9 million. Ate Si Jane, Sika, ang dami. Oo, ang dami.
Madami rin yung pupunta sa LS mo kanina. Masaya na ako, bakit ganito? Si Jen, Ano? Pero yung alagad ni Kanina. Oo. RJ yung iba doon. Na-shock nga ako. Di ba? Alagad ni RJ yung iba doon, tapos dalawa yung naka-BG sa akin. Wala si RG kanina. Hindi niya ni ano yung alagad niya kanina. Nasa work ka. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan sa baba, guys. Dikitan nyo lahat ng aking members, guys. Maglagay lang kayo ng Ilocana. Kapag madikitan nyo lahat ng members, ay maka-40 na kayo dyan. Ayan, si Nightbot lang ang active, guys. Kanina pa kasi ko nakikigil dyan. Kanina pa ba kasi Yung ganito. di ako walang negative. Ape, Busog na ako. Kailangan ko itong tapusin or else itatapon ito. Tapusin ko na lang. Sa'yo ako. Bunso, kanta ka muna kasi kumakain pa ako. Ay, ito. Ayan, asan na si Simply Mia? Tapos tumayaw naman si Simply Maya. Si Miss, gusto niyo kumanta? Ayan, Joker, si Simply Maya. Maganda yan. Akyat ka dito, Simply Mia, oh. I-ano mo lang to. Akyat ka daw, i-click mo lang yung link sa baba, sis. Yung StreamYard na link. Ayan yung Eto. may nakalagay na StreamYard. Ibababa niya. I-click mo lang yun. Bakit ganito? Ikaw ang gusto, hindi mo sabay. Masaya na ako. Ayan, shout out sa 7 million. Thank you naman. Harang. Ayan, salamat sa inyong mga paharang dyan. Ayan, may nakalagay na. Di ba yung nakaano na Ilocana sa Amerika, yung yellow, tapos may nakalagay doon na link, may StreamYard. I-click mo. Ito, oh. Ito, sis, ito. Preview. Ito. I-click mo yung link. I-click mo yung link. I-click mo lang sa group. Sige, kain ka muna dyan, dyan. Para mabusog ka, oy. Kumakain na nga. Tatapusin ko to kasi ayoko itapon. Kasi ang sarap Oo. ng rice, sarap pagkaluto. Yung asawa ko nagluto ng pagkain. Ay, Kung asawa mo ay tagaluto, ako hair dryer, tagaluto ko din. sabi ko may utang ka sa akin, sabi mo idadry mo yung buhok ko, sabi ko. Kasi hindi niya nagawa kagabi, kaya ngayon ko pinagawa. Ayan, 8 million in the house. Sana umabot naman tayo ng 20. Asa ka pa. Sa musika. Tignan ko nga kung searchable sis, yung mga meron ako bahay. ngayon, sis, kaya sakit yung ulo ko. Meron ako ngayon. Oh. Tignan ko kung kung searchable yung mga bahay niya. Sino? Yung si Jessa at saka Simply Mias. Kay Jessa, na. Oo, searchable sila I-share Kasi natin. yun yung importante, searchable. Lumabas na, di ba? Chininch ko lang yung name.
take me higher. I must take you. 1, 2, 3. Gusto kita isayaw lang. Mangan kabsat niya si Dam, ano, Denise. Gusto kita isayaw lang mabagal. Ano sinasabi? Gusto kita isayaw lang mabagal. Ayan, salamat sa inyo guys. 8 million in the house. Sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal Ano yung mga, pa rin kita. ala, BD New Zealand, ano yan? Kabsat Bidi. Mga Ang dami. iskain. Ano, may galit ka Bidi New Zealand? Kabsat Bidi, may galit ka? Siguro naghang ang kanyang, anong tawag diyan? Ang kanyang net. Oo. Minsan kasi ganyan eh. Ano na, inisip mo na hindi na-send, pero na-send pala. Lalo na kapag ano siya, pindot ka ng pindot, kala mo yung nag-stick siya. Ayan, shout. LS tomorrow. Ha? Mag-LS si ano, siguro mag-LS din si Simply Jen bukas. Mag-LS din Oo. ako after. Mag-LS ako after Siguro. bukas. Ano kasi ito? May tupak eh. Pag ayaw, hindi. Ayan, Bidi New Zealand. Kumusta ka na, Sa gusto kabsat? ko lang, pero baka mag-ilis ako. Oo. Ano tong yellow? Di ko makita. Hehehe. Ano? Banana. Banana yan, banana. Attendance na naman ako pa, attendance. Attendance well. Uy, may isang tuwad tayo. Musta, Kapitana? Okay lang, kabsat. Naka-play yung 5 hours mo kanya. Hindi siya, na-post siya kagabi kasi. Ano, sabi ko kay Brian, bawal ang cellphone, kaya bawal din ang computer. Ayan, Simply Jen, sino ang topak? Sabi ni... Ikaw daw ang topak, Bidi New Zealand. Matikit Ako guys, yung may magbakas tupak, lang. sabi ko. Ako yung may tupak. May tupak ako minsan kasi minsan Ay, hindi ko... asan na ba yung kaibigan mo, Jessa? Ayan, 14 million at saka salamat sa isang tuwaders dyan. Nagising na naman ang kanyang kaluluwa. Tuwad mo more. Thanks for sub guys, Milka and Dawn from Simply Mias. Ayan. Sige, balikan mo na lang sila, sis Mia, Simply Mias. Playing na ako kay Gibbons Network. Active pa siya. Ano, sabihin mo, di ba, Donna B, di ba, play mo siya nung sa Watch to Watch, baka nadikitan mo na rin siya. Nayunak man tatuwad mo. Sige, nayunan man. Yung yung 15, di ba, 15 thumbs up nilagay niya sa isang tuwad. 15 likes kanina yan eh. Okay, sis, I will be back to them. Yes, Mahigit yes. sa tuwad, te. Ganyan. Ipa-jar-jar mo. Anya, jay kunam. Ayan, inikap dan. Ay, inalis na nila yung tuwad. Ayan. Patayuin naman. Wag nang patuwarin. Ano ba yan? Palitan nyo na. Ipa-jar-jar mo yung tweet mo dyan. Ayan, shout out everything. La, pag-iitam man garod ng bide.
Sige na. 16 million in the house. Day ko na mga nag-stop day play mo. Nag-stop yung play ko kasi tinurn off ni Brian yung laptop. Kasi bawal yung kagabi. Kasi banding time. Ayan guys, sino may extra dalawang banana, ipakain nyo na sa akin. Yung banana na lang ni Habi mo. Nasa work, hindi nyo nakain. Ayan, pakainin nyo na ako ng banana, baka si Lolo kumain din, guys. Ano kaya? May viral na usapan kaya doon sa K1 Visa? Ano sabi? Ay, ano sa? May viral na usapin doon sa K1 Visa na GC doon sa FB, sa Facebook. Na patamsak po sa banks ko. Thank you po, sabi ni Binis. Ano yan, Kapsat Binis? Premier ba yan? Premier pala yan. May premier ka pala, hindi ka nagsashabi. Natamsakan ko na ha. Anong oras ng premiere mo, Binis? Doon ko na lang ipalipad yung price mo. Late na yan, hindi mo na maabutan. Ata. Ay, ganun ba? Pero hindi ko alam kung anong time, hindi ko na nakita. Or ganun ba? Late na. Sayang naman. Gurotang bago makita mo to'y latog ko, nagpugiit na. Ate, sino ka na? Pababa ulit ng bahay. Papakyatin natin si Amaya. Simple Maya. Sige. Para may kasabay si Ate Jean pag kumanto, Amaya. Sa Friday lalabas dyan, 11:30 Pinas time. Ang akin din is 12:30 Pinas time. 12:30 p.m. Pinas time sa Friday. Kasi, Oo. Pamahal naman dyan, Ilocana. Pamahal naman sa mga magaganda mong we love shoutout photos. Jasrel Alvaran. Ayan, Jessa. Jessa, dikitan mo daw si BD New Zealand. Hi, Jasrel. Yay, latag pa more. Ha. Ano yung viral na usapan dun sa Facebook is ano? Anong gagawin mo kung active yung asawa mo? Blah, blah, blah. Gusto pa niyang kainin yung V. Ay, sis, Pink January. Hello. VD New Zealand, pababa ng bahay para mag-anon tayo ng, mag-share tayo ng banana dyan. Tawang-tawa ni sis doon, ha? Sandali lang ha. Tapos doon ako natatawa doon sa mga comment ng mga nagko-comment. Grabe. Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Lahat ng kailangan maging dala-dala. Siko pagkasama. Ayan guys, patamsak po sa premiere ni Binis guys. At sa aming mga premiere dyan sa taas. Hindi na kasi kasya ng apat na New Zealand, para malupitan na kita. binababa ni Nightbot ang bahay ni Didi. Pababa ng premiere ho. Sige, magbaba ka lang dyan si Spring January. Ayan, magbabaan kayo dyan ng premiere guys. Ay, may tao pala dyan sa baba. Ayan, hello Sisi. Hello Simply Mia's Vlog. Ano sis, paki-turn off, i-mute mo po yung nasa YouTube. Sa mismong YouTube po. Alin? Ay, isa? Opo, sa mismong YouTube. Paki-mute po yon. Ayan, tinanggal ko. Ay, dito na lang. Yeah, kita ko na dito. Hello guys! Kamusta kayo? Meron pa. Simply Mias, kanta ka. Ako? Ano gusto yung kanta? Sige, mag-request na kayo guys.
Ayan. Wow, grabe naman siya. Thank you for AJ. Siya po ang nag-invite sa akin dito. We're just new diba? friends. She came from Sige, Hawaii. welcome Hindi kayong pa lahat kasama. dito guys. Welcome kayo at welcome kayong mag-invite ng friends. Wow, I love Ilocanos. I love Dinding. Ayan, hello Pink January. Tamsakan nyo guys yung premiere ni Venice at saka kay Pink January. Salamat. Shout out kay Pink January. Padikit rin ako. Tiga, papunta ako kay Pink January. O dyan, 400 ka na. O, diba? Salamat, salamat. Kapag naalala ko ang mga araw. Patamsak daw sa premiere, 3:30 p.m. Pinas time. Sa aking mga mata. Pink Carson's World. Dan January. po sa premiere at dikit na rin. Sabi ni Just Real. Uy, ang ginaw. Uminom lang ako ng juice, giniginaw na ako. Ay, mali. Ayan, Pink January, dan na po ako sa iyo. Nakapong kalimbang na rin, dan sa tamsak. Ayan, baka hindi mo pa kadikit si Just Real, Jessa. Sino te, saan ba? Just Real Albaran. Wala ta. Nagbaba ng bahay? Andyan, binaba ni Nightbot. Member ko yan, kaya binababa ko mga bahay nila. Ayan. Subscribe na po ako kay Donna. Ayan, dan dikit na daw po, dikit. 5 million in the house. Ayan. Subscribe na ako kay Donna Chong. Ayan, dikitan nyo lahat yung mga binababa ni Nightbot, hindi kayo magsisisi. Alright. Dan na ako, Pink January. See you there. In 2 hours yung premiere mo. Ayan, naging 5 million, nagdidikit siguro mga yan. Kaya naging 5 million. Okay, so Simply Maya's vlog, idikit ko na yung isa ko ha. O, ayan, Ate Maya. Thank you. Maya, doon ka sa main ko, magdikit Maya para wala tayong hindi tayo malagasan. Okay. Vlogs. Huwag Bibi mo lang akong balikan kapitan. ito yung isang Simple Jean na dinikit ko sa iyo. Huwag mo akong balikan dyan kasi baka malagasan tayo. Malagasan ka. Ganun ba yan? Ay, nako, Oo. Bibi. Mapangkano. Mostly, nangyayari yan. Kasi bawal kasi ang dikit to dikit. Bawal kasi yan. Alternate. Okay. Masakit. Simply Maya. Simply Mias. Nag-subscribe na ako kay Donna. Lagi. Sige, dikitan mo din si Venice. Si Venice. Ayan, kinalimbang all kita ha. I'm looking for Milka. 175 Subscribe pang din siya sa akin. 175 ako. Milka Hakul Besisi. Ito, binaba ni Nightbot. Pindutin mo yung binaba ni Nightbot na bahay niya. Para hindi ka mahirapan. Nightbot. Ayan. Dami na pala ang video ni ni Simply Mias. Susunod na lang. Kaya sa dati, Saan ka sa US, Denise Simply? Anthony Channel. Nasa Guam rin siya, te. Ha? Nasa Guam rin Nasa siya. Guam. Ay, Compliment nasa Maya. Guam din. Oo. Ganda ng Guam mo. May Home Depot pala doon. Ayaw kasi Meron kami dito. Malaki. Bakit daw ang lakas ng boses ni Simply Jen? Sabi ni Bidi niyo sila. Kasi gato ka kanta ka. Hello, malakas boy! ba? Sorry naman. Grabe, kala ko mahina. Hindi ko alam kung bakit malakas daw sabi ni Bidi. Ala, sige. Paano ba yan? Hindi, okay lang. Nagloloading Hello, naman ako. Barge! Ayan, Sino ba yan?
kahit hindi mag-mic, ayos na, hehe. Kahit daw hindi mag-mic, ayos na daw. Wala akong mic. Direct ako sa sa laptop ko. Wala na akong mic. Direct sa laptop. Tawa Talaga. daw. Nasaan yung kay Milka para madikitan ko siya? Andyan sis, yung Mamaya kay- na ako magtambay. Nagbulutot na kasi ako, Ate Lucana. Sige lang, Night Bord. bot Thank ni you. Milka? Oo, ayun, Ito di ba si sa Milka. si Nightbot nagbabot ni Milka? O ayan, Simply Tingnan lang. Mayas, pang 175 ako sa iyo ha. Oh yeah, thank you. Si You're Milka welcome. hinahanap ko para madikitan ko siya. Nag-subscribe na kasi siya sa akin. Ito Yeah. yung kay Milka, binababa ni Nightbot. Okay, no problem. Manood lang ako The more, ng the merrier. 2 minutes, Di ba si 2 minutes to 3 minutes sa Nightbot. video mo para dikit na dikit. May naka-on na other tab sa inyo. Dito ako sa fixing my vanity mirror, Char. Wow. Wow, Bong! Pahingi lang, Natos Bong 23. Borge. Dito ako sa fixing my vanity mirror, Char. May Thank naka-on you. Guys, You're may welcome. naka-on na ibang tab. Kasi naririnig ko ng boses natin. Boards Production, Miguel F. Shout out Boards. Pinag-ilis ba si Boards ngayon? Hindi ata kasi may pasok siya kapag weekdays. Uy, nahulog si Bunso. Asa na yun? Magsalita nga kayo. This is Milka. I'll go to Milka. May naka-on na ibang tab. Oy, Milka, nagtitiktok ka? Nagtitiktok din ako. Follow my TikTok. Nahulog si Daming Bunso. make-ups. Nahulog ako. Naglo-loading ako. Naglo-loading yung akin. I'm done to Milka. Nag-subscribe na ako sa'yo, girl. Naka-BG lang si Milka. Nandun ata kay RJ. Mm-mm. Yung iba na inanoan ko kay Sir RG, hindi na ako pinansin. Ayaw na nila sa akin. So, na-follow back ko na po si Milka at si Don. I'm done. Okay lang yan, sis. Pag magbakas ka lang. Ayan guys, dikitan nyo si na-share na Jess. Taga UK mga yan. UK. Si Amor. Si Amor Ganitano, taga UK din yan. Si Jess, taga Sweden. Taga Sweden siya, Sweden. Ayan, 9 million in the house. Ayan, sino si nagtatap niya, hindi niya daw makita yung bote ko. Natatakot ka? Ano yun? Si New Zealand, tika lang. Maglalagay tayo ng light. Oo nga, madilim. Bong 23 production? Si Bong 23 production ay si Borge production yan. Ninja niya lang yan. Ayan, hello Kapsat, may Kawayan, California. Hello Kapsat, welcome. Saan ang hagdan mo? Nandito Kapsat video. Ika, maganda tayo. saglit. Ayan, Big welcome New Kapsat, may Zealand. Kawayan, California. Ayan, hello Kapsat. May jacket ka na dyan, Kapsat. Simply Jen? Snap ako ni Board, sabi ni Kapsat. Ha? Ayan. Asan na si hindi ko patika? Tingnan natin. Simply Jen, subscribe na kita. Sige. Sounds of Sige. ukulele. Doon ka sa Min, mag-subscribe sa Min. Oh, yeah. May Basta guitar na, na, yung video ko may nag-hold ako ng gitara. Oo nga. Wow, nice. Ukulele. Guys, Sounds of si Oh, Bidi silence. New ukulele Zealand. pala. Nandito si Bidi New Zealand. Sa Kaya baba. naman, mag-fishing kami ni Sis Maya sa Saturday. Saturday ba? Oh, VD New Zealand. Yeah, Hello, Saturday. hello. Ayan. Big New Zealand. Hello. Hello, everyone. Hello. Kakanta ka ba, VD?
Magaling mag-gitara yan, mag-piano. Ay, magaling mag-piano yan. Kumusta Mas magaling ang kumanta. buhay, mga kabayan? Sige, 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 Kumusta ang makikinig buhay? kami. Parang diba, ang galing na. Okay, sige, sige. Mahalin niyo naman ako. Kahit tapos na Pinapatayin ang, ang music ko kahit sis tapos para na ang makikinig kayo tutukan, sa mahalin Jen, niyo naman ako. subscribe na rin ako sa'yo. Dan! May, Ayan. ano Mga guys, magandang co-host ni hindi niyo ako Kapitana. naririnig. May isang naka-on na tab kasi naririnig natin yung boses, naririnig ko mga boses natin. Ate Naka-off Maya, yung may sa naka-off akin. na gadgets. O, di ba naririnig niyo yung yung ibang Naka-off yung sa akin. Sa akin naka-off. Ate Maya, may naka-on ka na gadgets dyan, yung boses? TV! Ay, Hello. TV. Hello. Papatayin ko yung TV ko. Sandali. Papatayin ko yung TV ko. Wait. Si ano? Hello, Prime Names. Hello, kuya. Hello, hello. Bakit Ay, hindi kita makita? Ate ka. Ate, nababa ng bahay ni VD New Zealand. Hindi ko pa makita. Ito, binababa ni Nightbot bahay niya. Asan na? Ay, Hello. ayan. Pamahal naman, pamahal. Oh, Kabsat, the way kabsat na. like Hawaiian. May nag-echo talaga. Wala, may isa kang tuwad. VD New Zealand. Hayaan mo na Paakyat yung tuwad. host, Sundutin ko ba yung Mikawanan, tuwad niya? California. Meron ng Ayan, aakyat. ikalimang all na kita. Nag-thumbs up na ako. Okay. Meron ka Sige, rin ano? akyat ka. Sige, akyat ka, kabsat ka. May Kawayan, California. Ito yung hagdan, Pwede ko ba ipap-tamsak premiere ko? Sige, Kuya Prime Names, baba mo lang dyan po para tamsakan natin. May premiere din po kami dyan sa taas. Baka gusto nyo pong tamsakan. Yung nakapin po sa taas. Ayan, magbakas na ako. Sige, bakas-bakas lang. Sige lang. Mahalin Alright. niyo ako. Maganda Ngayon, may tricky, no? Parang, Ang ganda naman ng boses ni Sir. Sir, ang ganda ng boses mo, ha? Announcer Ay, ka? Bide! Pakita ka gamin. Oo nga, Okay. sir, pakita Oh. naman. Sana all yung Nice boss. voice. Kapag nagpakita ko, baka mamaya Ito malalaglag yung itong hagdan, mga kabsat kasama. may Kawayan, Ito yung hagdan, may kabsat. Malalaglag dahil sa kapangitan natin. Kapangitan ko, mahirap na. Kaya hindi ako magpapakita. Okay, sige lang mga kaibigan. Okay, maraming salamat pa na. Maraming salamat po sa mga bisita at mga co-host ni Hindi nyo ba alam Kapitana. siya yung announcer dun sa sa Yung boses mo, Nice voice. pang ano, no? Pang DG, ganon? yung sa Oo. peryahan. Ay, hindi. Dati kasi ako sa dati ako sa piryahan mga kaibigan. Kaya marunong. Okay, sige, taya lang mga kaibigan. Nandiyan na po ang ilaw. Umiikot ang ilaw. Sige, taya. Uy, VD, kumanta ka na, VD. VD, kumanta ka na. Oh, Mr. BD. Ayan, mas Mr. maganda VD, yung ganyan, mag-subscribe sis. na ako Mas sa'yo. maganda yung ganyan. Hello, The Boys and Maurice. Hello. Mas mahirap kapag Mr. VD, nag-subscribe na po ako sa'yo. Ayan, patamsak daw po yung premiere ni Kabsat Prime Okay, Names, guys, sige po. from Canada. Magbakas lang para mabalikan ko po kayo May mga extra kaibigan. Uy, ba na? VD. Mamahalin kayo na Ano, mamahalin ko kayo ng mahigpit. Okay? Pakibalik Sir po, VD, ah. kanta ka na. Sir BD, baka may extra banana. Baka Lagi naman. sa susunod, kakanta ako sa susunod. Hello? Ngayon na. Sa Sa susunod na, na Sir akyat BD, ako kay sample. Kapitana. Mga co-host, hi, The Boys and Maurice's Adventures. Uy, Maurice, kumanta ka, Maurice. Alam ko maganda yung boses mo. Oh, asan na siya? O yan, The Boys. Parati yung ano, Mo- no? Yung, Kumakanta din yan si Maurice, tsaka nagtutugtog ng gitara. oh, sana all Ayan, sa gusto marunong mag-join, gitara. sa gusto din mag-join dyan, guys. Pwede po, simple dyan, pwede po patamsak ng premiere ko sis, sabi ni Prime Names. Ayan, binaba ko na yung premiere mo, Kabsat Prime Names. From Sige, Canada. tamsakan ko yan. Ayan, May ibaba tao mo pala. nga yung mo. Premiere Hello! mo. Hello, Kabsat. Tamsakan ko. May Kawayan, California. Ayan, Ayan. nandito po Prime siya. names.
Mega love shout out Mornizy2 channel. Guys, may bago Ay, tayong California. kapatid nandyan sa taas. California. Si Mikawayan, California. Dikitan nyo siya. Nasaan ba? May kawayan? Nasa taas, nasa taas. Prime names, dikitan mo ako prime names ha. Nakakagulo na. Yung boses ko. Ayan, Dan, prime names. Nadikitan mo na ba ako? Prime names, dikit na pala kita. Palok. Ayan, ate, may nag-aas kung pwede ba ba ng bahay si Mornis 2. Yes, pwede. Yan, Ayan, magbabagsak kapsat, may- ng bahay para madikitan ka namin. Ayan, may bago tayong kapatid si Mikawayan, California. Baka Ayan, Gusto prime niyo- names, Dan na. gusto nyong mag-hi muna. Hello. Mr. Mikawayan. Sige. Matagal na pala. Sige. Hello, Mikawayan, California. Ay, nahulog siya. Mahina yung signal niya. Ay, wait, ano siya? Japanese? Hindi, Ilocano. Ayan, Ilocano ba? sis, asan ka na? Sis Mornis channel, didikitan kita. Magbabakas na lang ako, ikaw na bahala magbalik. Tika, saan ka Parang na? parang nasa loob ng kuweba yung boses ni ni Jesta. Ayan, 12 million. Nag-iiko? Or ano? Maris, ano yan? Maris Ano siya? Adventure? Tawag din. Inanet ko. Hi, Young Observer! Hello! Salamat sa pagpunta. Ayan, padikit po sa ating mga co-host, guys. Ayan, natahimik na si Kabsat BD New Zealand. Tumaktakin sa... Tumatay yata si BD. Ayan, tapos na po. Nagbakas na rin ako. Ikaw na bahala magbalik. Ayan, nakalimutan ko, dikitan ko. Ano ba yan, Kumakain ako ha? yan. Sabi Sarap ni ng The kumakain. Boys. Ay, Oh, Sir ayan, BD, 14 million. Sir BD, baka sampul naman kahit isa lang, no? Kahit half song lang. Sino? Kahit sampul lang ng kanta. Sampol. Oo, sampul. Okay. Makain daw siya. Hindi ako marunong eh. Hindi ako marunong kumanta. Yung boses pa lang, di ba maganda? Paano Kahit pa kayo ABC, sir. kumanta? Pwede na. Tumugtog lang ang alam ko. Oh, pwede rin. Okay, sa susunod. Okay, sige. Pagbigyan ko kayo sa susunod. Ngayon ako, kasi hindi ako nakahanda. Kaya mahirap naman nakakanta ng ano. Diba ate, Ngayon. sabi ko nga mas maganda pag hindi ka handa, maganda yung result. Si Kapitana yan, kumakanta yan. Maganda po ang boses ni Kapitana. Okay, pasubok ko naman dyan. Bugbugin kita dyan. Ayan, patamsak daw po sa sa bahay ni sa premiere ni Donna, guys. Ay, dan na po ako kay Duna. Nagtamsak Duna. na ako, saka nakapul kalimbang na rin. Nagbakas ako doon. Miss Ilocana, sa America Vlog, sinubscribe na rin kita. Thank you. Lahat Done siya, na rin ako. sinubscribe natin. Nakasubscribe na rin ako sa'yo. Thank Almost you eh. to Prime Names. Wait. Ayan, 14 million in the house. Ayan. Akyat pa guys, akyat lang kayo. Pasok. Isa lang. Ay, meron pala tao sa baba. Sorry naman. Wait lang. Sino, te? Hala, hindi na ata kasya yung... Kasya ba ba? Hindi Hello, na kasya. Mr. Hindi na California. kasya si... Ay, kapatid Prime Names, hindi na kasya kasi 6 lang ang pwede. Reserve. Bababa Mr. ako kung aakyat si prime names para makaakyat naman siya. Mikawayan? Hello, mega love shout out sa inyo mga hosts. Hello, Kapsat may kawayan. Prime Kumusta names, gusto kayo? mo umakyat? Bababa Kumusta ako. kayo amin? Okay, hindi Grabe, sila nakakaintindi ng Ilocano, Kapsat. Bakit to? Ay, ala sila.
Nagayara Falls Bisdak. pala to eh, no? Bisdak. May May kawayan time California, wag ka daw mag-Japanese, Kabsat, kasi hindi nila naintindihan. Wag kang magsalita ng Japanese. Akyat ka, Prime Nam. Sorry ha, hindi ako naka-premium kasi ng StreamYard. GB New Zealand, hello. Hello, Kabsat. Kay si May Kawayan, California. Kamusta tibiyag? Akala ko puro Ilocano to kasi Kabsat eh. Kumusta tibiyag? Sorry Kaibigan naman natin dyan. taga Dapat kapatid. Bisaya, Kapatid. Kapstat. Idol ko talaga yung boses ni Sir New Zealand, eh, buong-buo pang ano talaga. Ganda, no? Ayan, mega love shoutout sa inyo. Ayan, dikitan nyo ang ating mga co-host, guys. Okay, salamat naman. Salamat mga kaibigan, mga lalabs. Okay, yung mga nagmahal sa akin, mamahalin ko kayo ng mahigpit. Okay, Wow! salamat. Ayun. Ayan, Prime, kalimbang all kita, mabakas na lang ako rin. Nagtamsak na rin ako. Hello, Simply Maya's vlog. Hello! Hi. Hindi Hi! How na are you? kayong kalimutan dikitan ng ating Okay lang po. co-host na isa, si Ganon din kapatid. dito. Gabi na rin. Gabi dito ngayon eh. Watch my TikTok, guys! Yes. My TikTok account is this. Ay, ate, pwede yung TikTok, di ba? Yung AJ Anderson. Yan. hello po. Yeah, that's my TikTok Hello ka account. na sa Amerika. Hello, Kapsat. Ayan, thank Hello. you. Ayan, Ayan, mega love shoutout mga nasa baba. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Pasok lang sa LS ni host. How's California, Yes. sir? May yellow, Don't mawalang forget yellow to dyan, di share ba? our live streaming, guys, sa inyong mga community para dadami pa tayo. Yes. Sir Mike Kawayan, nakasubscribe na po ako sa inyo, sir. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Simply Maya. Oh, ikaw na lang Parang po ang ano na bahala, rin kita sir. pa. Parang, siguro parang dikit na rin kita. Parang ano yung pangalan mo? Basta Simply bakas-bakas, Maya. babalikan na lang yan. Permission tree looks dead. Oh, that's my favorite fruit. Permission, wala na ang bunga. Sandali lang, sis, ha. Simply Sige, Jen. sige. Hello. Hello. Sandali lang. What's ko po yung link nyo? Ano link nyo? Ano ito? Ayan, nababa ko yung bahay mo, Kapsat, may kawayan. Yung The The Persimmon. Boys and Maurice Adventures. Yan. What's ko po yan? Annual link nyo. Mayroon ba dito si Aling Michelle? Aling Michelle andito ba? Wala. Saan ka lang? Okay. Si AJ Anderson, si Cici Ganda dito. Tinitignan ko kayo yung mga comment ng mga kaibigan dito sa aking bahay. Kasi Si AJ, si Simply Maya, Simply Jen. Kaya yung mga magbakas po kayo para mas mamahalin ko kayo, mas makikita ko kayo dito ako sa bakas niyo manggagaling, Oh, may bago guys. Si Yang yung observer, baka hindi nyo pa nadidikitan. May kawayan dan po, subs na po from... Anong sasabihin mo Simply Mayas is dan dikit, ganon. Dan dikit. May kawayan dan po. Dandikit na po ako for everyone. Yeah, thank you. Na po ako. All of you. Lagyan mo And ng thank you to ispalto. guys. Lagyan mo ng ispalto para hindi siya malag. Mighty Palso. Band. Mighty Band. Ayan, Madam AJ Anderson, LS po binababa nyo. Saan po bahay nyo? Anong link daw? Anong link yung binababa mo, Jessa? Just type Jessa, AJ's Anderson. Jason Anderson. Ano ba yung binababa mo daw? Link mo ay LS daw yung binababa mo. Oo, LS ni RJ yung binababa mo. Kaloka kang bata ka. Sandali lang, guys, ha, kasi na-busy ako sa phone. Sandali. Jessa AJ's Anderson.
Wag yung LS ni RJ yung baba mo. Igorotang bago. Sino ba yung gusto umakyat? Si Primes? May aakyat. Bababa ako saglit. Uy, kung sino yung gusto umakyat ha, Oo. magsabi lang. Ayan. Bababa ako. Maraming salamat kay Ayan, host thank- at sa mga Thank you. co-host. Thank you, Yan. Kapikat. Thank you, thank Oo. you. Maraming salamat Sinong sa inyo. bumaba? Ay, bumaba si AJ. Pass muna. Pass daw muna. Hindi po, pass muna, sabi ni Kuya Prime. Ayan, patamsak po sa premiere ni Kuya Prime Nems, guys, from Canada. Baka gusto niyo pong magtamsak ng kanyang premiere, guys. Hello, Katun. Daming message. Zealand. Nawala na si Jen, si AJ's. Uy, andito ako. Si AJ's, binaba yung bahay ni RJ ng LS. Hello, Frances! Ayan, AJ Sanderson Vlog. Bakit nawala yung bahay, yung mo, jacket mo dyan? Apat na lang. Oo nga, nagtaka ako, sabi niya. Mawawalan tayo ng viewers niya. Na ano? Lobat na me. Okay lang yan. Hindi naman matagal kasi yung nababa ni ni Jessa is LS ni RJ. Ano dapat ang ibaba niya? Yung bahay niya. Pero okay lang yan. Nagkamali lang Tingnan siguro, ko nga. akala niya link niya yon. Yung daming tao sa kay RG, 32. Nalaglag ako, sabi niya. Kahit 32 nga. Sino ba Sabi- yung nag-VG sa kanya dyan? Ang dami naman. Bakit hindi ba umuusad ang live chat? Hindi naman, maliit lang naman yung sinali sa games. And siguro Nag-VG nag-VG yung lahat ng alagad niya. Ayan, nandyan na yung hagdan, oh. Ayan, nalaglag din si Simply Mayas. O nalobat na ata. Ayan, shout out sa 10 million in the house. Sinong kakanta dyan? Uy, nalaglag na rin si BD. Kaloka. Puro kayo nalaglag. Nalaglag silang lahat. Ayan, hello Kuya Prime Nens. Hello, Kuya Prime. Hello. Hello po sa inyo dyan. Hello, Simply Jen. Yan. Di Anderson. Hello! Busy. Hello, Kita sana Brian. ito kaya lang ang nababa mo, iba? Sorry. Ay, sorry. Hindi ko alam Ay, kasi nababa naka-sir ako May kanina. baba mo. Sinig ko pala kay Maya yung link kanina rin. Huwag natin nagkakabsat. Kaya pala walang nagdidikit sa'yo AJ Anderson kasi LS ni RJ. Baka napunta na sa kabila yung ating mga viewers. Kasi link ni RJ yung binaba mo. Kanina kasi di ba binigay ko kay Maya? Nawala na. Ayan, nasaan na yung viewers natin? Share natin. Ayan, salamat kuya. Para ano. Ayan, magkasiyata na sila. Meron tayong 10. Share natin. Apay natin Nasa ko ngayon. nagtakmat. Dito lang ako talon ng talon, sabi ni Sis Donna. Sige lang, Sis Donna, doon ka na lang sa maraming tao kung ipangat. Isayaw Ulit naman ng nung BD. kabagat.
Oo, akyat ulit kung nahulog. Sige, nasaan ba yun? Ano, kahit di mo na ibaba ang bahay mo, Jessa, just type mo na lang, Jessa. Yung Kasi Jessa. naka-night boot naman yung bahay mo. Yan. Hello Nawala sa na. mga nandito. Ito Ayan, ang salamat sa pag-share. bago. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much. Sana si Maya, nag-lowbat na siya. Oo, nalobat na daw siya, kaya nalaglag. Sabihin ko, mag-play na lang siya sa sa laptop. Ayan, magmahalan muna kayo dyan yung mga hindi nyo namamahal dyan na binababa ni Nightbot. Baka hindi pa po kaya nakatamsak sa aking premiere. Baka naman po. Sige, tatamsak natin ang inyong pong premiere. AJ Anderson, ay AJ, dikitan ko yung ng bahay mo. Dikitan Salamat po. Ayan po, binababa ni Nightbot Si ang Simple bahay Jen, niya. matagal na kami. Hindi niya ako nakilala. Sabi niya, didikitan niya ako eh. Pinupuntahan ko siya sa LS niya, kaya hindi niya na ako. Hindi niya lang kilala. Hi, Amahem TV! Dito na ako, Boss Prime. Sabi ni Amahem TV. Ayan. Si Amahen TV po, ayan, kasama namin yan. Thank you po. Kansa po. Harang. Tamsak harang, sabi ni Carson. Ayan, dikitan nyo din si Carson, guys. Baka gusto niyo dikitan si Amahen po, bago lang po sa yan. Kulang niya na lang, WH na lang po ang kulay niyan. Si Amahen. Ayan. Baka gusto nyo mag-join para sa WH nyo. Pwede din kayong mag-join. Ayan. Para ma-play po ang inyong mga bahay. May mga perks po akong playing your videos. Mamili na lang po kayo dyan sa perks ko. Ayun. Baka ng bahay, Amahen, para madikitan ka ng mga nandito, lalo na si magandang AJ at saka si Madam Simply Jen. Ayan guys, kung ayaw nyong ibaba yung bahay nyo guys, just type Ilocana. Ilocana lang po. Boss Prime, nag-premiere ako kanina. Wala ka. Hala ka Kuya Prime. Siningil ka na. Nalalabas ko lang sa trabaho. Haba ng harang, 10 minutes, sabi ni Carson. Ayan. Balikan ko na lang yan. Oo, pwede Carson, naman mag-replay. Ni-replay na lang. Ayan, baka hindi ka pa nakakatikid dyan na mayan. Yan mo yung mga naka-premiere dyan. Thumbs up, dikit na rin para mabaano kanila. Ayan guys, nakita nyo yung mga nakapin sa taas guys. Yung premiere namin ni Donna B, si Carson at ako. Ayan, di pa ako marunong mag-premiere. 9 PM bigla nang nag-play kanina. Baka nawali yung oras mo, Amahen. Mali yung oras. Dikitan ko na si Amahen, ha? Yung akala mo siguro, yung akala mo, tawag yan, yung akala mo PM yung napindot, yun pala AM na. Bakit hindi na-found yung Dikit kalembang sa mga nandito, lalo na kay ating Ilocana sa Amerika vlog. Ayan, thank you so much guys. Ayun, may member po tayo, si Chow Chow TV. May new member, guys. Si Chow Chow TV po ay aking member po. Wow. Thank you naman, guys. Ayan po. Ayan, basahin nyo lang po ang ating membership perks, guys. May mga watch hours. At siya po ay WH na lang din po ang kulang niyan, si Chow Chow TV. Ayan. Sinishare ko na po para at least makapagpa-share sila kay Ilocanong Amerika. Chow Chow TV. Sino si Chow Chow TV? Si Boards ba yan? Hindi iba yan. Ayan, welcome, Chow Chow. Saan ka sa Amerika, ma'am? Tennessee, Amahen TV. Nasa Amahen Tennessee ako. TV, Miguel, shout out. Yan. Ate, bakit pag kiniklik yung kay Amahen, yung lumalabas not found? Oh, Chow Chow TV, become a YouTube member. YouTube member. Ay, may member na naman siya. Ang dami mo Please na connect to our new member. Yan. Sinishare ko na, Madam Americana, Ilocana,
Para at least Oo, guys. makapasyal sila dito Sir GD. sa UMLS. Hello po at Ayan, saka guys. sa host, mga Connect co-host. to our new member, guys. Chow Chow TV. Chow Ayan na Chow naman si TV. BD New Zealand. Oh, Pakiano na rin po kay Amahen. Support po kay Amahen po. Ayan, Ayan, Amahen, guys. papuntay mo na yung mga narito. Kasama rin Piliin nyo natin. lang. Prime Guys, names. piliin nyo lang. Piliin Sir nyo lang Prime po yung names, saan ka sa membership. USC? Prime Si names, Prime. saan ka sa US? Taga Sino? Canada siya, sis. Taga Ay, Canada. Taga-Canada. sa po. Canada. Oo, malamig na rin dyan, no? Kasi ano. Nag-snow na po. Sir Nag-snow Prime. na po. Ano yan, magkalimbang all na ako kay Chow Chow TV at mas tamsak. Anong sasabihin ko? Kay Ilocana or kay Prime? Both? Ilocano na lang. Okay. Para alam niya. Ayan. Share natin para po magsidating ang ating mga kaibigan dito. Chow Chow Sige, TV. guys. Maraming salamat sa pamember mo kay host. Salamat. Makakahasa ka na i-ano ni host ang mga pledge na nakalagay doon. At hindi ka niya pababayaan. Kaya inano ko kayo dito. Amasen, taga Tennessee ako. Dito sa Tennessee. Bakas lang po kayo para may daan po ako. Para may daan po sa balik, sabi ni Chow Chow TV. Ayan, nagbakas na. kapag mag-member kayo, guys, kung WH ang iyong kukunin, nasa level 2, 3, 4 po ang mga playing your videos. Ayan. Yung Angel Eyes, Angel Face, Angel Heart, at saka DIP Ilocana, yun po yung my watch hours na ating perks. Florida Ayan, po ang patamsak ating po sa Amahen. premiere ni Donna B, guys. Saan ka Florida sa po, auntie US? ko. Oh, saan ka daw sa US? Sabi ni Amahin TV. Malayo kami sa Florida, Amahen. Nasa Tennessee kami. Meron ako kilala dyan si Paul Warren CC, sabi ni Donna Bichong. Ganun ba, Donna Bichong? Paul Warren CC. Ayan, 13 million in the house. And don't forget to connect to our co-host, guys, and to our new member. Simply Jean. Guwapo ni Chow Chow TV, oh. Ayan, dikit-dikit lang, Amahen. guys. Pati si Amen, artista yan eh. Kano ni Oh. yan? Oo, si Okay. Amahen, oh, gwapo din siya, oh. Di ba, mga picture nila, oh. Pang ano yan, si Amahen. Ayan, mag-join na rin kayo, guys. Ang Robin Padilla. Weightlifter siya, Sisi. Wow! Ayan. Wow, weightlifter. Wow, so maganda yung niya, katawan. Sino si Chow Chow? Si yung kakilala daw ni Donna B na taga dito sa Tennessee. Ayan. And don't forget to guys, huwag niyong kalimutan magtamsak si Simple Maya's vlog comment section palagay ng Ilocana para mabalikan kanila. Boss Prime, nakita mo yung screenshot ng WH ko? Dati 17, naging 16 na, sabi ni Amahen TV. Oh, nalagas siya ng 100. Nalagas ka ng 100. Huwag ka mag-alala. Andiyan naman si... Andiyan naman si Boss Prime. Kapag yung kinuha mong perks sa kanya is WH. O, di ba? Ayan guys, namimigay ako ng mga kahit first level ang mga membership nyo kapag nakikita ko naman supportive, namimigay talaga ako. Kagaya nila Jen, Milka, ganyan. Donna. Oy guys, tulungan niyo ako i-achieve yung WH ko. Char. Ayan na, kay Amahen, dan na po. Nagwawatch ako ng video niya, yung nag-open siya ng can using phone. Ayan, natikitan na rin kita, Chow Chow, ha? Ilagay ko kay Nightbot yung bahay mo para madaling Kapag mag-LS ako, Chow lagi kong Chow i-flex. TV. Sige, hanapin ko si Chow Chow. Hindi pala ako nang didikit Kuya ka, Prime. loka ka. Yung si Amahen parang may kamukhang artista. Ay, gwapo siya. Char.
Oo, gwapo siya. Chow Chow TV. Oo. Pinapanood ko yung Wow, niya. laki na pala ng bahay ni Chow Chow. 1,120 something. WH na lang daw kulang niya. Dalawang WH na Ay, lang po. Ayan. pariha tayo, Chow. WH din ko lang ko. Sige, Ayan, Boss tignan Mike, kita ha. challenge naman dyan bukas Lata Challenge, sabi ni Amahen TV. Oh, Lata Challenge daw, oh. Sige. Bukas Prime Accept Challenge naman. Diyan, bukas Lata Challenge. Okay? Sige. Ayan, Chow, ayan, nandiyan na yung nag-ELS ka ating ba? kapatid. Si Amor Gamit Ganitano kutsara. from Okay. UK. Amor, ganito. Ayan. Nasa harang Ayan, pa daw from si Amor. UK yan, guys. Taga UK yan, kaya dikitan nyo siya. Si Kabsat Amor Ganitano. Ayan. Si-share ko lang po. Sinishare lang para at least kung sakali man share po natin. Thank you. Ayan, sis Jen, banana challenge kaya kay Ate Grace. Ay, ate, baka gusto nyo banana challenge rin kayo. Habang nagla-live kayo. Ayan, Pwede may banana naman. ko dito. Gusto nyo i-challenge ko ngayon na? Ngayon na? Sige na, go. Dali ko Oh, sure. Oy, wag Kakaloka kayo. para dumami na. Ay, di ba? Para kay Ayan, Ate Grace. Simple Ems. Long time no see, Kabsat Simple Ems. Kumusta ka na? Long time no see. Ha, ha, ha. Ayan, or Amahen TV, ka na lang. Mag-brief challenge ka na lang. Ayan, Miga love shout. Go, go, go. Amor Ganitano. Ayan, dikitan niyo lang po ng dikitan si Amahen TV para po makapag-ano po siya kahit paano ng kanyang WH. Ayan. Ayan. Chow Chow, dito ka sa min ko mag-reply kasi para hindi tayo malagasan. Ayan. Oo, nilagay ko Ayan. na nilagay Asan ko na yung na main ko, sis? ito yung kaya na Simple Jen, guys. Binaba niya na ikbot bahay niya. Ayan, Simply 13 Jen. million in the house. Hello, everything. Tapos, sino yung sunod? Si Amahen. Amahen. Amahen, sa main ka para di tayo malagasan. Manood na lang ako, tsaka hindi na ako magbakas. Manood ako, tapusin ko yung video kahit mataas. Amahen. Amahen? Baka gusto mong umakyat dito para makita nila yung kagapuhan mo. Ay, baka mahulog ako pag umakyat ka. Mahulog yung puso niya. Ayan, Chow Patay Chow. tayo yan. Ayan, patikit din kay Chow Chow, guys. Binaba Ayan, ni na ikot clean. bahay niya. Okay po, Ah, sige. madam. Ayan, akyat ka na Amahen, ha? Akyat ka dito para makita namin yung kagapuhan mo, oh. Andito yung Ayan. hagdan. Next, ko si Amahen. O, diba? Akyat na kayo, guys. Amahen Chow Chow. TV. Ayan. May dalawang space pa dito sa taas. Baka Sabi malaglag ni mga Amahen, puso bakit nyo. ang Single malaglag pa naman puso ako. Laglag panty nyo. Sige lang, gamit ko mga host. Si PCP lang gamit ko mga host. Okay lang yan. Kayang-kaya yan. Ako Kahit nga, CP CP. lang. CP yung gamit ko, yung laptop andito, ginagamit ko sa chat-chat. Ay, Bangs, asan Uy. ka? Single pa daw si Amahen TV. Oh, Bangs. Amahen Binis. TV. Si Binis, single pa yan. Asan na kaya si Bangs? Ay, 1.400 na pala si Amahen, no? Wrong spelling. Mabagal po data lang kasi. Sige. Dan Amor, patemsek ng Premier Kobe ka naman. Sabi ni Sis Donna. Ayan, magmahalan kayo dyan sa baba, guys. 14 million, nandun sa kabila, ha. Ayan, Ayan. yun nga 16 million. Nabasa mo yung sabi ni Naghahanap Amahen? talaga ako ng mapapangasawa, sabi ni Amor. Sige, hanapin ko tawagin ko si Binis, si Bangs. Ay, Bangs, Ayan. asan ka na, Bangs? Lagi mo Ate akong Maya. iniiwan, Bangs. Pababa rin ang bahay mo para madikit ang kanila. Or just type Ilocano Simple Mayas. Huwag niyo Oo, ko biruhin, Ilocano baka lang. mahalin ko siya.
Oo, sige, maganda. Magaling din siyang maggitara. Magaling din siyang, kumanta si Banks, Amahen TV. Baka malaglag yung brief mo dyan, charot. Sa lahat po naman nandito, magdigital lang po tayo at magmahalan. Ayan po, andyan po ang ating mga co-host, sila Simply Jen at saka Yes. si AJ at ang ating host na maganda na si Lucano. Wait lang, guys, May puntahan lang ako na si... O, ayan na. Playing ka na, Game na kayo. Chow Chow TV, playing ka na sa akin. Ate Ayun. Maya, pwede mo rin i-type yung Balikan mo Ilocano na lang lang. ako sa main ko, ha? Salamat, Chow. O, di ba? Si Sabi Chow ni Chow Donald, naman, sa kanya na yung lahat. Si Chow Chow naman, hindi siya single, ha? Double si Chow Chow, kaya wag niyo na siyang, wag niyo na siyang ibigin. Ayun, no? Wow, gitarista din ako at vokalista pa. Kumakanta rin si Amahin. Pareha na kayo. Pareha na kayo. Maganda yung ganun. Pareha kayo ng interest. Yan. Simply Maya Vlogs, ayan, nagsabi ng Ilocana. Ayan po. Kita nyo lang dito Ayan, sa aakyat Simply na yan. Maya Vlog. Saan Wala ka po. sa Canada, Prime Ems? Nasa Ontario po ako. Ontario. Ontario? Apo. Hindi man yun yung main, no? 'Di ba sa Calgary? Ano ba yung main sa Canada? Ottawa. Ottawa Ottawa. ba yun? Meron dito Alberta, sa Calgary yun. Alberta. Manitoba. Iba-iba kasi nga yan eh. Iba-ibang mga yung Alberta, Calgary, Manitoba, Winnipeg, Ontario, Toronto. Yan. Nasa Iba-iba. kasi kami sa border ng Canada, sa Minnesota ako. Minnesota. So malapit lang siya sa Canada. Pag Wow, naggigitara din ako, vokalista pa. Oy, Thanks compatible Prime talaga Names, kayo. padikit po, sabi ni Ilocanang ayan. Compatible kayo ni Amahin. Simply Maya Vlog. Ayan, Compatible kayo ni Simply Bang. Maya Vlog, baka hindi mo pa yung premiere ko, ibababa ko. Ayan. Nag-search ako, Amahin vlog ba yan siya? Amahin TV. Ay, Wala Amahin na talaga. TV. Wala si Banks, busy ata si Banks. Amahin TV. Ayan po. Kahit nabigyan Amahin niyo lang po TV, na isang free si Amahin. Ayan, para Amahin sa TV, radio, dikitan kita Amahin ha, pero doon ka sa Simple Jen ay baba ni Nightbot ka mag-reply. Ano daw? Nakuputi, what po channel mo? Ay, nakaputi daw, what po channel mo? Eto si Jen, Simply Jen. Ibaba mo. Binaba ni Ayan, Nightbot ibaba ni bahay niya. Nightbot. Didikitan na kita ha, Amahin TV. Ayan. Ayan, sa mga may community dyan, pa-share ang ating live streaming. Ayan, na-share ko nahila ko si Chow Chow tsaka si Amahin. Uy guys, has. Ayan. Dana Guys, Mahen mga sa dumikit pagbukas sa ng akin laga guys ng ha, Sardinas pakiwatch Bongga. naman yung mga videos ko. Galing Patimsek. Ayan. Saka si Long Hair channel mo po. Ayan. Ang channel ni Long Hair si AJ's Anderson. Si long hair. Sino si long hair? Ang daming Ikaw long daw. hair dito. Si Ate Jean rin, long hair rin yan. Ayan po. Parang bola ko Premiere sa ko binaba. Patamsak din po sa premiere ng ating co-host guys, si Kuya Prime Nance, binaba po niya. Ayan. Ibababa Saka hindi niyo pa ni po Nightbot yung natatamsakan. bahay ko. Sakay si Long Hair channel mo po, sabi ni Amahin TV. AJ Anderson yan. Ayan. Ano Kuya yan? Prime, iba-iba yung name ng mga tao mo. Sinaka-white at saka si long hair. Akala ko sinaka-black ako. Naging long hair pala. So, ayan, done na rin ako kay Prime. Ayan, done na sa'yo, Amahin. Amahin. Done na.
Meron ba tayong bago si dessert? Ano ba dessert? May nag-subscribe sa akin. Maraming salamat sa mga nagtamsak sa aking premiere. Oo, natamsakan ko na rin na Ay, meron pinanood kang ko rin premiere yung Prime. Ay, trailer. tapos na ako tamsak sa'yo, Prime Ems, tapos na kanina pa. Oo, may ano yan. Kaya lang may trailer yan. Akala naka-play na kaagad. Oh, nakita mo ba yung tamsak ko? Ay, nakita Oo. mo ba yung chat sa chat? Pangalan ko sa chat. Akala nila may na-play na. Hindi, premiere lang yung nauna. Kaya ano lang yun. Premiere. Ayan, trailer niya. Trailer. May trailer yun eh. Oh, maganda yung trailer kasi counted yun sa views. May trailer. Kuya Prime, nasaan ka? Nasa Pinas? Saan ba? Hindi ako nakinig Kanina kanina. pa ako nag-aas. Sa Canada siya. Nasa Canada. Hindi ako nakikinig. Kasi Hindi ka naka-consider nakikinig. ka. Nag-uusap na nga kami na border ako sa Canada. Tapos Yung narinig ko lang sa Minnesota. Doon ako nag-exit sa Minnesota tapos bumalik ng Canada. Border ng Canada tsaka ano. Sinong kakanta sa inyo, guys? Si Kuya Vocalist Prime. ng Amahin. si Prime Ems muna. Si vocalist ng Amahin. Amahen, akyat ka kasi, kanta ka. Simple. Uy, Jen. thank you, Ano, Amahin, sa ano mo ha. Doon sa ano ko, Ay! Sound of Silence. Kaloka yun. Alex Ang pangit Maya ko doon, Rams. Amahin. Ninja niya pala yan. Si Simply Maya, si Alex Maya Rams. Yan, done na daw po sa iyo ate Simple Jen, sabi ni Amahin. Thank you, Jen, Amahin ha. Amahin, bumisita ka naman sa LS ko bukas. May LS ako bukas. Magpapaano ko sa attendance. Papa Gcash, tsaka ano. Ipamimigay ko na yung pera ko kasi Sana all namimigay ng pera. hindi, ipamimigay ko na yung pera ko kasi end of the world na. Pasaway. Ayun. Ibigay mo na lang sa nasa mo. amin. Pinamimigay na raw ni yung napunta tayo. Yeah, the Sakali. same. Sama Yeah, mo the rin siya, same. I'm no? using my phone kasi. Yeah, Wag na kayong susulo. Remember si Chan. Oo nga. Wow, sana all. Sana all namimigay talaga ng pera. Noted yan sa kanila na pera. $1 lang naman. Grabe naman kayo, $1. Noted na yan sa kanila na pera, sa akin puso mo, sabi ni Amahen. Oh. Ayan, Amahin, punta ka sa ano, Kalimbang Ul mo nga ako, Amahin, kasi mag-i-LS ako bukas, mga ano siguro, andyan ka ba sa Pinas? Kung sa Pinas ka, mga ano siguro, mga anong oras dyan, sis? Mga 5 a.m.? Ay, 6 Yung alin? a.m. 6 a.m. sa Pinas. Mga 6 a.m. 6 a.m. nila, 6 p.m. nila. Oo, 6 Alas 4 a.m. sa dito Pinas. ng hapon, 6 a.m. alas 4 dito ng hapon, alas 6 a.m. sa Pilipinas. Oo, 6 a.m. hanggang mabuboard ako. Amahen TV, wala kang mahintay kay Simply Jen na puso. Kalembang ako pag dumikit, sabi Gusto mo ni ba Amahen TV. gusto mo ba kabitin? Gusto mo maging kabit? Dami na kayo gusto maging kabit. Oh, ang dami ganyan, nyo na. ha? Si Ronald. Sino pa yung isa? Si Purla. Purla. Uy, ikaw din kasali ka kay Purla. Hindi, ikaw yung gusto niya. Ako lang yung daan. Sarap kaya pa. Inad ba tayo sa Facebook, Kala Singles? Sabi niya, Naluloko akala ko single kayo. Sabi niya, sarap kaya ng bawal. Pagpunta Sabi niya sa sa Facebook, batay, ayun. Akala daw niya, single tayo. Ngayon pala, May mga anak pala. Naluloka ako ni Purla. Ayan, 10 million in the house. Ayan, guys. Magmahalan kayo dyan. Ayan, wrong spelling. Hello, Kabsat Rebeyan. Kumusta ka na, Sisi? Uy, ilan lang yung tao natin dito? 11. 16 Seven. yan kanina, kaso 11.
11 na. 16. 16 yan kanina, hindi ko alam kung saan na yung 6. J&A Anderson, wala. Maya po kita balikan, painit lang konti. Oo, magpainit. Wag ka lang magpainit kung anong init yan, ha? Baka mapasok. Kaloka. Bunso, wag kang bumalik agad, Bunso pa. Ano mo siguro, painitin mo siguro mga 1 hour. Chef, Or siguro mga 30 minutes. Or 5 minutes. Ay, ganun. Para di ka malagasan. Pero nalagasan pa rin ako kahit hindi ako nagbabali. Yung one Ako time na rin, hindi ko binalikan kagad, yung ninja ko yung binalik muna, lagasan pa rin. isa si Chow Chow. Chow Chow. Nawala si Chow Chow. Ay, si Oo Chow nga, Chow, wala hindi na yun available si Chow Chow, ha? Nakapunta ko sa niya channel, may ano doon. Yung banner niya may 2 ring. Ibig sabihin, may asawa na. Merkulis pa rin ba ngayon? Martes pa lang pala. Ang ginaw talaga dito. Naka-hater. Oo, pero Ayan, di po malagay grabe, yan. sis. Basta mag-comment po kayo, sabi niya Mahen. Ayan. Uy, kahit na mag-comment, ewan ko, siguro lang talaga sa lang talaga yan, kay Lolo lang talaga yan. Ano ba yung sasabihin ko? Uy, ang laki ng bills Pwede namin po sa humingi ng utility dito, jacket. sis, ha? Kasi Mahen. sobrang lamig. May jacket ka na. Ay, 7 million. Nagsilayasan na sila. Ayan, magkanta ka na. Bunso, Ito, kanta si ka Dijan, muna, may Bunso. ko na. Kuya Prime, baka magaling yan. Baka pag tayong kumanta, baka bumabala si Kuya Prime. Kuya Prime, kanta na. Hindi ako nakanta. Sige na, kaya mo yan kami nga. Kahit hindi Hindi po ko ako makanta, nakanta. kakanta lang. Ayan. Si Amahen, na vocalist yan, baka ayan. Pag pumunta doon sa ni Simple Jen bukas, makapapakanta ni Simple Jen. Uy, ewan ko anong gagawin ko bukas. Wala akong maisip. Siguro anong gagawin ko bukas. Ano? Boss Prime, Siguro kanta na. magpapakanta ako. Matod nila daw yung kakantahin mo daw, Kuya Prime. Matod Ay! nila talaga. Sige, na lang, may pa-contest siguro ako, singing contest. Kukuha ako ng mga judge. Sino mga singer dyan? Kukuha ko ng judge na mananalo. Si Jen, Para saka ka na lang Pabinggo ka daw, magpalaro ng sabi ni Amahen. saka ka na lang magpalaro ng Gcash kapag okay, money ka na, mag-grand LS ka. Ay, wala Para akong masaya. judge. Yung mga judge ko, yung mga bisita ko, yung mga nasa Simply chat. Jen, pabinggo ka daw. Hindi ako marunong magbingo. Kaya nga, pag pupunta ako kay Madam Ki ay nagpabingo doon, hindi ko naiintindihan talaga, hindi ako marunong. Ilan pa ba? Hindi ko alam kapag online, pero kapag yung manual talaga, alam ko magbingo. Ilan pa ba Pero yung kapag dapat yung is na online, yan, ayaw sige, ko. Marami pa yung kulang ko, mga 1,000 plus pa yung kulang ko. 1,000 plus pa yung kulang niya. Oo. Ipi-play mo ba ako, Primems? Kaloka. Ang kapal 5 ng letters. mukha ko. Yung 5 letters lang, hindi yung number na 24. Kapag 5 letters lang, madali lang. Yung 5 letters na hindi pare-parehos, na isa lang. Hindi na ako marunong, kahit 5 letters lang, yun, hindi talaga ako marunong sa bingo. Ay, ewan ko, paano ba yan? Turuan Hindi, mo. lang. Magbibigay sila ng 5
one word na 5 letter. Kukunin mong co-host yan, no? Tapos, Siyamahin. tapos may spin lang, spin letter. Yung ruleta lang na Tapos yung pipiliin mananalo, nilabas. isa lang yung mananalo or ilan? Oo, isa lang. Isa lang. Yung ano, kapag nalabas lahat ng 5 letters nila. Simple dyan, dito ako now. Pisonet, play all kita 10 Bingo. times, sabi ni Amas. Oh, sige. Uy, Amahin TV, baka marunong ka sa bingo. Ikaw na lang bukas i-share mo na lang sa sa share Madali lang ang screen. bingo pag online. Parang mahirap Pag ata. online. Hindi, madali lang kapag yung 5 letters na one word, madali lang yun. Nag-try na ako, kaso na-boring ako doon. Ayan, Simply din, dito ako na Pisonet. Oy, kahit di mo na i-play si Simply Jen Amahen kapag naka-Pisonet ka. Hayaan mo siya. Hayaan mo si Jen, mabagal kasi pag data lang. Hayaan mo si Jen, wag mo nang i-play kapag naka-Pisonet ka. Play mo na lang yung sarili mo dyan. Uy, salamat naman dyan, Amahin. I-play mo lang yan. Grabe. Love talaga ako ni Amahin TV. Oh. Gusto niyo talagang maging kabit ni Jen, ha? Ayan na, magagalit si Ronald dyan. Nagpa-BG-BG yan dyan. Simply Jen. Simply Jen daw. Oy, Sino ba yung tumawag? Prime names. Bakit? Kaya naman ng 20 times, tag 10 times kami. Ay, naks naman. Ngayon, Ayan, i-play daw niya yung 10 times na tigwa 1 minute. San ka? Kuya Prime Names, meron ka bang pag-games? Uy, Kuya Prime Names, mag-ano ka kaya? Mag-ano ka kaya? Mag-sponsor ng WH. Pa-play ko bukas. Sa ano ko? Kunin Nanghingi ng kitang sponsor WH. Kapag mag-sponsor siya, ikaw na lang i-play niya. Diba, Kuya Hindi, Brian? sabi ko, sponsor siya sa WH. Kung may mananalo isa bukas sa WH sa sa LS ko. Sabihan ko siya, uy, may nanalo isa, i-play mo siya, please. 1 hour sa 10 times 1 hour equal 10 Sa 10 hours. times ikaw. Grabe siya. Happy ilang piso yan, ihuhulog mo. 10. Ilang piso yung ihuhulog mo, Amahen, dun sa 10 hours? Uy, may kaibigan ako sa Pinas ha, siya, gumagawa siya ng piso net. Sa Pinas. Sabi ni Sis Donna, wow, 20 times na ang lakas na yan. Sabi ni Sis Donna, ubos ang piso ni Amahen. 12 pesos daw yung 10 hours. San ka pa? Hindi yan matatapos. Gabi na yan matatapos. Mga 12 pesos. midnight na. time is 2. Baka wala pa ata nag-thumbs up dun sa premiere ko. Sige, so, Meron pala 15. May 15 na nadagdag. sa akin na 12 pesos. Sis Donna, 12 2 pesos times, lang pala yung equals. yung piso net na 10 hours. Pwede ka na punta mag piso net. Pero paano yan? Hindi mo yan mabantayan. Kasi kapag magsarado yung internet cafe, 12 pesos lang pala ang Cheryl Ramos, patikit na lang ha, sabi ni Uy, Simple Amahin ha, Mayan. thank you Amahin kung ginagawa mo yan. Grabe ka ha. Simply Jen, may tutorial ako sa 10 times, sabi ni Ano Amahen yung TV. tutorial? Nabulol na tuloy ako sa iyo, Amahin ha. Ano yung tutorial? Ano yung tutorial mo dyan, Amahin? Tutorial na Tutorial. Send ko na lang kay Boss Prime. Ay, magkakilala para kayo ni Boss Prime. Grabe kayo, ha? Uy, asan ka nga, nakatira ngayon, Amahin, sa Pinas or sa
Canada din? Pilipinas siya kasi naka-pisonet siya. Ayaw nga piso sa Pinas lang pala yan. Kaloka ka. Pilipinas yan. Pero, oy, grabe ha. Engineer, ay, ano na yan ha. Grabe na yan ha. Ano yan ha, yung peso net. Paano palakasin ang WH? Panoorin mo daw yung paano palakasin ang WH. Char? Ano yun? Oy, Mag-gym? amahin, ano ka na ba? Muni ka na amahin? Muni na ba siya, sis? Sino? Ano? Si amahin? Hindi pa, kulang pa siya ng WH. Tapos may ano siya. Paano pala kasi? Hindi ba? Amahen TV, hindi naniniwala kasi hindi ka pa, hindi ka pa mone. Hindi naniniwala si Jen. Ano na lang. Uy, ang galing talaga, no? Kasi amahin, pwede ka, ano ha, i-play mo lahat yung ano mo, video mo. Pupunta ka lang sa ano, sa internet cafe, i-on mo lahat yung mga video mo. Tapos, Madali lang yung sinasabi niya siguro yung mag-ano siya, mag-add tab siya ng 10 sa ano. sa isang Chrome. Add tab, Ayun na, add tab. sabi ni Donna B, mag-watch to watch na lang tayo. Dati 300 lang ako. 2 weeks ko ginawa, 1.5 na ako. Di ba? As Ano siya? in, grabe ha, Ano? galing. Alam ko din yung hacking ng watch hours. Alam ko din mag-hack. Yung napanood ko kasi sa YouTube kung paano mag-hack na magpadali ng watch hours. Kaya Grabe, mag-search sana kayo. sinabihan mo na lang ako, sis. Tapos na sana yung watch hours ko. Grabe, sabihan mo nga ako, i-message mo ako ha. Tawagan kita kung paano yun. Sige, i-message mo ako. Huwag mo na akong tawagan kasi gabi na ngayon. Maingay na nga ako eh. Bukas. Sige, bukas. Sabi Sige, ko tawagan. bukas yun pala, hapon ako. Anong oras ka ba nagigising kasi? Baka gising pa ako that time. Midnight na so magigising ako mga alas 11 na. Ay. Tulog na ako niyan. Patulog pa lang Sakit ako ng ulo ko ngayon. Wow, Kasi bongga meron yan, ako eh. Amahen. Good to go. Parang alam ko na yan, Amahen. Panoorin ko pagka yung the same lang tayo ng alam kung paano mag-hack. Si Bunso. Asa na si Bunso? Sabi ni Donna B, i-message mo din ako paano mag-hack. Grabe. Oo nga, sis. I-message mo ako, sis, ha? At paano? Ay, apo, yeah. Uy, Pwede Bunso, lang. asan ka na, Bunso? Asan na ba si Si Jessica? Nalaglag si Jessa. Napanood ko lang din kasi yan. Legit naman kasi pag Ako, hindi ako sinumbong ni nag-hack. Lolo, mababawasan Hindi ka talaga. Hindi ako nag-hack. Oo, legit naman kasi siya. Pero kapag may topak talaga si Lolo Si daw. Prime Names, di ba? Monica na Prime Names, di ba? Oo, malaki na bahay niyan. Mansion na, oy. Wow! Ilan na? 10K? Ang tawag yan? Magkano, ilan na ulit? Wait lang, check ko. Yung, niya? 1.6. Hindi pa ako mali. 1,600. May joint button na rin siya. Uy, parang nakikabit bahay na si AJ Anderson. Okay lang yan kasi kailangan niya ng banana eh. Okay lang yan. Intindihin muna natin. Okay lang yan. 6 million in the house. Hello, everything. Kailangan niya may dumikit sa kanya kasi kailangan niya Nawala. na. 400 na ba siya, sis? 407. 400 na siya. Kaka 400 lang niya, yung piniplex niya mo. Yes. Nawala na yung ating mga, tawag yan, mga nag-BBG. Kasi hindi na sila, Kasi Hindi nga, na sis, sila, 7 hindi na sila million. hindi na sila matag. Hindi na matag, kaya Ayan, 6 million in the house. Sana all nagiging din 30 ang mga viewers.
O, asa na si Prime Names? Nahulog? Siguro. Nahulog din siya. Ang Washroom lakas ako. Hala, Ah, baka. Sis, baka washroom umalis sila daw. kasi ang lakas ng busis ko. Washroom, hindi naman. Ay, Washroom daw washroom. siya. Ayan, Ayan, kakanta Miss na ako, sis. Million. Kakanta Sige, na ako, kanta ka sis. na. Kasi ano, para Grabe naman yung tulog mo, ha? 11. Parang 11 hours. Hindi So kung matutulog ako by 1 a.m. So gigising ako mga 9. Mga Palusot 9 pa. or oo. Pero kung matutulog ako mga midnight, so gigising ako 8. Kasi gusto ko Ah, mataas yung tulog ko. Gusto ko yung mataas ano kasi ako ako kasi matulog ako mga 10. Gigising kami ng alas 4. gusto ko talaga 4:30. ikumpleto yung 8 hours, 9 hours ko na tulog. Tulog is Oo, life, tulog sabi ni is Sis life. Oo, Donna. totoo. Tulog is life. Mas gusto ko pa magstay sa bed kaysa Bahala na kayo Yan, dyan. ang FB Kaysa ko, kumain. Prime Nemenyo, para WH mo. Ayan, ang tawag dito? Parang friend ko na si Kuya Prime dun sa FB. Or sa Messenger. Messenger lang Jen, ata ang kami. FB ko, Prime ni Menu para WH mo. As in, kala ko nag-joke ka lang. I-play mo pa talaga ako. Ang dami nagmamahal. Oo nga, sana all. Dami. Sige, i-search ko yung name mo ha. Ano ba yun? Prime ni Menu. Prime Nemenyo. Sige, Sabihin mo, mag-message ako. tawag dito. Tama ba to? Butcher and Mother Earth meat product. Tama ba to? Isya ba to? Yung Ay, naka-red ka ba? Naka-ride ka ba, Prime? Sa ano mo? Oo, Sa... naka-red siya. Sige, sige. Oy, 5 na lang natira. Natakot kasi kakanta ako. 28 tamsak lang. Kaloka. Walo. Sis, mag-play sana ako ng piano. Oy, oo, na-add na kita. Nag-message na ako. Nag-message ako sa'yo sa Messenger. Para Para daw sa hinihingi mong sponsor. BG lang. BG lang. i-ask talaga kita for sponsor. WH lang naman, walang pera. Kung gusto mo pera din, kasi kasi nasa Canada. Lubos-lubusin mo na habang maaga pa. Galoka. Sandali sis, maghanap muna ako ng kakantahin ko para naman maaliw naman yung baka umalis sila kasi pangit ng boses ko eh. Sana all, sabi ni Donna. Donna, mag-request ka, Donna. Donna, mag-request ka sa akin ng kakantahin ko. Pakapalan na lang, din. Okay. Ano ba yung kakantahin ko? Sige, sponsor din ako ng 5 hours. Sige. Sige, ilagay ko dito mga sponsor ko ha. Ilocana. Dalawang 5 hours na lang para naman. Prime names. Ano ba yung spelling ng prime names? Mahina ako sa spelling eh. Kasi makakalimutin ako. Mahina ako sa spelling sa mga name. Ang dami kasi prime names. Tapos, tawag dito. O, ayan. Mga sponsor ko yan ha sa mga palaro bukas. Sa LS ko. Ayan, nag-promise na kayo ha. Next in line. Next. Ang taas niya. Sige. Tapos sasabihin ko, line. utang ko muna. Tapos sasabihin ko, utang ko muna. Ikaw muna mag-play. No, joke lang. Uy, alam nyo, ano ba yan?
Sige, dalawa siguro yung ano ko, i-open ko na whales bukas. Yung Ay, picture, ano? yung picture at saka yung name whales. Yung picture sa isa, tapos yung isa sa ano po, sa mga pangalan. Para yung sa picture, ilagay ko yung mga picture nyo talaga doon. Bahala kayo. Ilagay ko yung picture mo, ilagay ko yung picture mo sa ano, sa whales. Ilagay ko yung picture ni ano, ni Prime Names para pag may nanalo, iro-roll ko yung picture tapos kung sino yung matamaan, yun yung mag-i-sponsor sa nanalo. Isali mo din ako sa roleta. Uy, sponsor daw siya ng 5 hours din. Dalawa ha. Flex mo ko. Sino? Si Donovi. Alam, magpa-flex si- pa ako. Shh. Ay, si Lalabs siguro yan. Si Lalabs. Sabi na, shh. Maingay siguro tayo. Oh, Guys, i-flex mo daw kakanta si ko ng next Donovi. inline. Guys, huwag Ayan, kayong aalis giatay. ha. Kakanta. Giatay. Hi, Lalabs. Hello. Guys, requested by Donovi Chong. Kakanta ko ng next inline. Bahala na kayo sa poses ko. Oh, sige, makinig kami. Sandali kasi ads pa eh. Itong ads, after ad daw oh. Paano ba ito escape? Escape talaga. Skip para skip. Skip para skip. Para ba ito skip? Patakasin mo na. Huwag kayong magtaka ha, ang boses ko mapangit. What is life to offer me when I grow old? What's that to look forward to be the biting cold? They say it's difficult, yes, stereotypical. What's that to be honestly people in this cruel life? Is there nothing else wrong here but human strife? Cause they say it's typical, yes, stereotypical. Gotta be conventional, you can't be so radical. So I sing this song to all of my heads, for these are the questions we've got to face. For in this cycle that we call life, we are the ones who are next in line. We are next in line. What is life to offer me when I grow old? What's there to look forward to beyond the biting cold? They say it's difficult, yes, stereotypical. Gotta be conventional, you can't be so radical. So I sing this song to all of my heads, for these are the questions we got to face. For in this cycle that we call life, we are the ones who are next in line. We are next in line. Oh, we are next in line. And we gotta work, we gotta feel. Let's open our eyes and do whatever it takes. We gotta work, we gotta feel. Let's open our eyes. Ang pangit ng background. And sing this song to all of our age. For these are the questions we've got to face. For in this cycle that we call life,
We are the ones who were next in line. Sing this song to me. Sige, prime names. Babasahin ko yan. Lumalabas-labas sa notification ko. Ayan. Sino pa mag-request? Sandali, basahin ko muna yung message ni Prime Names ha. Kasi parang importante siya eh. Hala, piniplay na ako kaagad. Ang bilis. Dalawang harang ulit, host, sabi ni Chow Chow. Hello, Uy, Chow Chow. salamat Gusto mong naman dyan, umakyat, Chow Prime Chow? Rims ha. Prime Rims, thank you talaga ha. Visit ako sa LS mo, promise. Chow I-visit Chow, kita sa anak. LS. Chow Chow, gusto mong umakyat? Ayun, Lalabs, gusto mong kumanta, Lalabs? Prime Names, thank you talaga ha. Ayan, nandito si Lalabs, kakantahan tayo ni Lalabs Cheryl. Yay! Sige na, Lalabs. Sige na, it's your turn. Ang pangit ng boses ko ha. Ayan, tapatan ako ni Lalabs. Oo, si Lalabs. Cheryl, papangitin mo konti yung ano mo. Ayun! Yay! Covers PH. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kung nung ako'y di na naging sapat, ba't di mo sinabi nung una pa lang Pangitan mo ko konti. ang kailangan, pero di ang mahal. Yan, si Cheryl yan ha. Si Cheryl Ramos yan, guys. Kulang ang aking pagmamahal. Lahat ay binigay na papangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na ko ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, paluhain, alagaan ka niya. Saan na igil ang magiging totoo? Sa tuwing mapabanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain,
alagaan ka niya. Di ko naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa'yo malamatan kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang tinadhana. Pinapaubaya, pinapaubaya kung nasa kanya. Thank you. Nagli-lip sync lang ako sa'yo, boses. Nagli-lip sync. Baka sabihin na tao ako yung kumakanta. Uy, bakit ang ganda ng boses mo, Shirel? Anong kinakain mo, She? Ang ganda ng boses mo, She. Ang lamig. Asa na si Shirel? Nakamute kayong dalawa. Nakamute. Lalabasan si CJ para kakanta siya. Wala na Si siya. She- I-vlog daw ni Amahen. Naka-record daw yung kanta mo, Lalabs. Sabi ni Hala! Amahen TV. Woohoo! Ayan, meron ka ng ano, She. Meron ka ng forever. Amahen TV copyright. Ang ganda kaya ng boses ni Shirel. Ang lamig. Nag-mute na siya. Ano yung title na song na yun? Paubaya. Ay, yun ba yung Paubaya? Hindi ako Kantahin mo yung When I Look... Ano yun? When I Look at You. Simply Jen. Uy, ang taas yan. Sino nag-request niyan? Ako, hindi i-challenge mo, hihiga ka, kantahin mo. Paano ba yan kakantihin yung When I Look at You? Ang daming nagagawa ang daming nag-challenge sa yung hihiga, yung When I Look at You. Paano ba yan kantahin? Wait lang, pakinggan Ay, natin. yung kay May yung kumanta May sa kanta Duck Climb. May kanta din si Lalabs na ganyan nakahiga siya, nag-challenge. Talaga? Mm. Saan na yun, Dika? Eto. There is no guarantee. Eto. Kumanta siya niyan? Siya kumanta niyan? Yep. Wow, ang taas. Nakahiga pa dito. Sige nga, ihanapin ko nga. Hindi ko kaya yan, ha? When I Look at You. By Miley Cyrus. Kay Miley Cyrus. Sige, try ko nga. When I Look at You. Ano ba yan? Ang taas niyan. Hello, Ate Maribik! Hello! Ayan, next, this Sewer TV, tamsak, kabsat, gayem, gawin. Ayan. Salamat! Hello, shout out sa inyo guys. Don't forget to tamsak at patamsak din po sa aming premiere na nakapin. Siguro isali ko si Cheryl sa sa pa-contest sa singing sa ko sa LS. Sali ko siya sa pa-contest.
Fill upin mo muna sila ng application, yung mga gustong sumali. Hindi ko alam pa. Yung sa Google. Sa Google, Google Docs. Okay, sige. Sige nga, kung alam ko yung kanta. Everybody needs inspiration. Tama ba yun? Everybody Hindi. needs a song. Yan ba yan? A beautiful melody. When the nights are long. Tama ba yan, sis? 'Cause there Alam is kong yan no yung- guarantee Oo, ata yan. that this life is easy. When the world is falling apart when you know try to break up the darkness tonight. We know ways of letting again. Find my way home and dance tonight. Tapos kandahin din ni Sheret. I see forgiveness. I see the truth. You love me for who I am. Like the stars hold the moon. Right there where they belong. And I'm when the world is falling apart when we slow. Night to break up the dark that's enough. I'm looking at you. We're nowhere. I'm flooding the shore again. Find my way home anymore. Wait lang. You appear just like a dream to me. Just like kaleidoscope colors that cover me. All I need every breath. Don't you know? Hindi ko na alam didapit. When the wings are letting me shore again. Find my way home anymore, that's enough. I'm again. I'm again. Sandali, turn off ko na. Tinawagan na ako ng asawa ko. Sis, hindi na ako kakanta. Ala, 3 milyon. Yung Sige, asawa ko, kantahan na lang tayong 3. 3 lang yung tayo asawa, dito. yung asawa ko tinawagan ako, wag daw ako maingay. Hala ka. Narinig sa taas?
Ano, ingay kasi kumakanta kasi ako. Kaya Ano na ayun. balita? Kumusta Madam Simply Jen? Sabi ni Borge. Oy, hi Bong! Hi! Hinaan ko yung boses ko. Hi Bong! Saan ba sila lang? Ano kasi, bigyan nyo lang ako ng kanta na hindi mataas ha, kasi ano, ayaw ng asawa ko na nagsisigaw ako dito. Kasi madaling araw na. Oo, Ating tulog gabi na na. kasi siya. Nagsisigaw ka pa dyan. Baka ilalak pa yung door, hindi na ako makapasok sa kwarto, patay ako nito. Sino ba yan si Bong 23 Production? Si Boards ba yan? Si Borge Production niya. Si Boards ba yan? Si Bong? Oo. Ah. Hi Boards, kumusta? Lalabs, kanta ulit Lalabs. Yan, kumanta kayo, sabi ni Borge. Kain tayo ng Pringle. Pringles na naman. Kinain ni Brian yung Uy cheese. sis, naka 2 hours ka na sis. 2 hours and 20 minutes. Kain mo na ako ng chocolate para hindi ako makatulog. Naka-ready ah. Ayan, ayan. Ay, ang dami. Kala ko naubos mo na yung gift. Wala pa. Mayroon pa kasi hindi ko kaya ubusin lahat. Ang dami kaya. Baka madiabetic ako. Magpakatulog ka kung ayaw mo matulog, sabi ng asawa mo. Ay, galit siya sa akin ngayon. Sabi niya, I'm not happy. Bahala ka. Hindi ka maka-score. Hala ka. Tinawagan ka or nag-message din? Nag-message siya ka, nagtawag. Dalawang I'm harap not ulit happy. po host. Salamat, ciao ciao. Galing talaga ni Cheryl, no? Challenge yan, Sisi. Nakahiga. Hirap ha. Alam mo, gagawin ko? Magalit ko sa taas. Hihinom ako para makasagot ako. Iinom ako sis para may sasagot ako. Ano mo ka? Hindi ako marunong kumanta. Hindi ako makainom, baka matamimi ako. Oo, kagaya nung uminom ka. Grabe yung tirada mo dun ah. Sandali ha. Bawal ipakita sa kaya dito na lang. Ayan. Kasi malapit na sa maubos. Bibili na. Sabi ko sa asawa ko, saan ka? Dito sa kwarto, dun sa living room. Doon ka sa kwarto mag-live, dito ako sa living room, sabi. Tingin pa tayo ng kanta nila, Labs.
May in love kayo sa kanta nila. Asan ni si Cheryl? Bakit? Hindi ko na narinig siya. Bakit wala? Lalabs, wala pa yung ads mo, Lalabs? Hindi pa nabalik? Sino si Cheryl? I'm Ay, not muli na sure. siya. Wala pa? Eh, bakit may ads? Jamo. Salamat, Borge! Cheryl, kanta ka pa, shit. Stop mo muna yan, Lalabs. Sige, ikaw kumanta. She, pwede mag-request? Ano yun? Pwede mo ba kantahin yung Di ba ikaw siya nag-usa Kay Jessa? aking mga mata? Jessa Saragosa? Ito na lang muna. Ito na lang. Hindi ko alam yan. Hindi siya. Sige, ikaw na bahala dyan. May ads siguro. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Wala namang iba sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sana si LS ko may kakanta Nais din. nang mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Wala na iba sa aking puso. Tunay na nag-iisa. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Wala namang iba sa aking puso ay tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Wala nang iba sa
Yo. Ayun. Ayan, boards ang kumanta ay si Lalab Cheryl. Ayan, 7 million in dahon. Ayan, tumatagay ang isang babanat. Ayan, asan ba si CJ? Pakyatin ko sana, magkanta. Sana all marunong kumanta, no? Ano nangyari na? Nangyari na? Bakit na-stuck ka na dyan, Jen? Nawalan ng signal. Nahulog ako. Dahan-dahanin ko na yung boses ko, baka ano. Oo, yung malambot na lang. Yung ano na lang, yung soft na boses. Baka magagalit na naman, tatawagan na naman ako. Oh, pauwiin ka niyan. Madam Cheryl, dan ticket sa'yo, sabi ni Borge. Ayan. Oh, sige, yung ano, piliin mo yung kanta na soft lang. Kasi Yung melody. hindi na lang ako kakanta, si Cheryl na lang. Ah. Si Sige. Cheryl, ikaw nakakanta, Cheryl, kasi hindi ako pwedeng mag-ingay dito. May ano kasi, may baby. Hindi na mo ako siguro, pwedeng mag-ingay. hindi mo siguro pinagbigyan. May trabaho kasi siya bukas, ba? Kaya Hindi mo siguro yun. Hindi mo pinagbigyan siguro. Kaya ganyan. Kasi nga, hindi pa ako natutulog, kaya ayun, hindi siya makatulog. Ikaw at ako, kakantahin mo simply, Jen. Ikaw at ako daw. Birds. Hindi ako pwede mag-ingay. Paano ba yan kakantahin niyang ikaw at ako? Paano ba yan kakantahin niyang ikaw at ako? Yung kay Moira ata yan. Hindi ako marunong. Ay, ikaw at ako, kay Moira ba yan? Hindi ko naalala. Search mo natin. Hanggang ngayon. Ito ata, Wait lang. May ano Pero siya. hindi ko kaya, ha? Hindi ako Oo, mag-ingay kay Moira talaga. to. Kay Moira at saka yung asawa niya kasi. Ay, hindi ko kaya yan. Hindi ako marunong kumanta ng ikaw at Kaya ako. mo yan. Ito, Hindi. pakinig ko sa'yo. Sabi nila, balang araw darating ang iyong Hindi ako marunong yan. Ikaw Si na lang, Cheryl please, pa. kanta. Boses ni Cheryl na maano yung mga kanta ni Moira. Oo, maganda yan kay Cheryl. Kantahin Sige, mo, i-play Cheryl. kita. I-play kita, pero hindi play all, ha? Baka sagsabi ako ng oo, hanapin mo yung play all. Ubus na pang piso nito. Amahin. Hindi kita sinabihan, Hana, no, i-play kita. Hindi kita sinabihan na i-play mo ko. Ikaw nag-offer niyan. Ayun, ubos na dyan pang piso niya. Ayan, Madam Cheryl, pwede mag-request ng kanta Breaking My Heart by Michael Learns to Rock. Breaking my heart. Bakit niyo pakantahin si Cheryl ng panglalaki? Masisira yung busis. Makes my heart. Okay lang yan, kabit ko daw. Grabe ka, amahin, wag kang ganyan. Tawa ka dyan sa host of peace dyan. Ano yung host of peace? Ano sabi niya? Hindi ko host of peace dyan. And hindi ko yung maintindihan yung host of. I-flex ba? I-flex Ewan ba? ko, ano yung tab? Tab. Flex ba yung sinasabi niya siguro? Di ko alam.
Ayun, bagong terms. Host tab keys. Kausapin mo nga. Ikaw magaling English. Ano ba yan, English? English ba si Peace Jan? Oo, English. Peace Jan, what did you mean tab keys? What does that mean? Host tab keys. Maybe, is it flexing? I will flex your John, house. Cain, and Abel. Oh, maybe he wants to flex Cain and Abel. Sino si Cain and Abel? Siya. Ah, Okay, wait. host tab keys, John, Cain, and Abel. Ano and Abel? Hindi siya ma-search. Question. Kain. Hindi may I cannot find your I cannot flex your channel. Hindi siya mai-flexis, hindi siya ma-search. Is my real face. Host tab keys, John, Cain, and Abel is my real face. Yeah, but I cannot flex it because I cannot find it. John, Cain, and Abel? Talaga. Cain and Abel. Hindi ko siya ma-search. Hindi siya ma-search. Pero ma-search mo si Peace dyan. Hindi. Kapag lang siya, nadikitan ko lang siya through yung link niya. That time. Talaga. Right, Peace John, Cain and Abel is my real face. We're trying to search Peace John, we're trying to search your name John, Cain and Abel. Pero yung Peace Jan, na-search ko siya. Peace Jan, 209 Yan yung mukha. subscribers. Oo. 209 subscribers. 209. Peace Ay, nahulog John, pala- Cain and Abel. Nahulog pala si Lalabs. Nahulog ka, Lalabs? Hindi mo siya ma-search, sis, ang Cain and Abel? Cain No. and Abel? I cannot find the Peace Jan, Cain, and Abel. Walang peace. Walang peace. John, Cain, and Abel lang siguro. Meron, Peace Jan, yung sinasabi niya. Kasi Peace Jan nga yung ayan, 6 million in the house. Taas naman. $238. Oh, sis, malapit ka na 3 hours. Matulog ka na dyan. Ha? Natulog ka na. Antok ka na? Wala. Hindi pa. Hindi pa ako naantok. Bahala ka Malapit dyan. na siguro. Ako, na-strongan ako nun. Yes is me true. Yes, it's me true. Yes, me. 209 subs. Okay. But Yeah, 209. I searched your channel, but it's just only Peace Jan. But if Peace Jan, Cain, and Abel, I cannot find it. Or, Cain and Abel. Yes, we know Peace John is 209 subs, but we can't search the Peace John, Cain, and Abel.
Oh, sis, siguro ano, yung ano niya, Nag-change siya. Nag-change kasi siya nag-change ng pa siya. bahay. Guys, bukas punta kayo sa LS ko, guys. Mayroon na naman akong ano, yung 5 kukunin for WH at 50 50 50 pesos GCash. 50 lang. Oo, malaking bagay na yung 50. Bakit ba? Malaki na ba yan sa Pinas, sis, yung 50 na ano Pwede load? pwede nang pang 3 days yan, unlimited. Yung 50? Oo. Maka-ano ba yan? Maka-data na ba yan? Maka-data na ba yung 50? Oo, ata. Or load lang siya? Data, i-unli nila. Oh, pwede ba yun? Magkano yung unli? 50 pesos, 100 pesos, ganun. Yung unli. 3 days na yun, 3 days. Yeah. O sige. Sige, bukas guys, sa LS ko guys ha, 50 pesos GCash. Tapos the next day na naman, the Isali same mo pa din rin. ako. Isali mo din kami sa ruleta ng mga alagad ko. Uy sis, pwede ka sumali sis. Sinali nga kita. Pwede ka sumali sis, pero ipasend mo na lang sa ano, sa family mo sa Pinas. Yung ano, GCash, kung gusto mo ng GCash. Ano ko na lang, sabihan ko na lang na ganito isend mo dito. Kasi yung brother ko ang inano ko, sinabihan ko na ano, sinend ko yung pera sa kanyang bank account, tapos ano, para siya na yung mag-send ng GCash. Kasi kung pwede pa lang ako so na, di ko alam paano yun eh. Mag-search ka diyan sa ano. Siguro sa ano no, sa PayPal, pwede. Or yung PH, ano ba yun? Coin.ph. Pag hindi ako malate ha, pasensya na. Basta yung time ko is 4 p.m. 4 p.m. US 6 time. 6 a.m. 6 So, a.m. 6 a.m. Philippine yun, time. 6 a.m. sa ano, Pinas. 6 a.m. What time po co-host? It's 6 a.m. Philippine time. And dito sa amin, Sana 4 hindi ako p.m. malate. Kasi pag Ang tinamad tawag ako, dito? malilate talaga. Pag tinamad ako, hindi na ako mag-iilis. Pero, guys, abangan nyo na lang ako bukas, guys, ha? Abangan nyo na lang ako bukas. Char? Maganda yun, magpalaro ka. Yung magpalaro Oo, ka, meron yung ako, malapit nang meron ako matapos. Para, sponsor, si Prime Names at saka ikaw, tsaka si RJ. Sa WH. nag-sponsor si RJ ng WH. Sabihan ko si RJ Ako din, na dalawang mag-sponsor siya. 5. Dami na yung piniplay. Ay, 1 a.m. pala sa amin. Ako, Ay, saan ka pala? Saan ka pala, Chow? Nasa Saudi ka, Chow? So, walang GCash, ano na lang, WH na lang yun pag nasa ibang bansa. Pag nasa abroad. Baka kailangan Pwede naman kahit nasa abroad kasi may mga number naman ng may number naman ng mga nila, ng mga pamilya nila. Ay, oo Dangman nga, Saudi po. family nila. Tama. Sabi ko nga sa'yo eh. Nasa Ay, Saudi. oo nga. Nasa Saudi din Dam sila Saudi. nag-Cheryl. Sa Saudi pala siya. Muni ka na ba, Chow? Ayan, matutulog. Nangangailangan siya ng WH. Uy, Ay, siya rin. Okay. kapag manalo ako ng GCash,
SC Padala mo siya. na lang sa Pinas. Ano na SC. naman, ano mo na naman, mag-request ka rin na ipalipad ang price mo. Ipalipad. Palipad yung price mo. So, kung 50 pesos, Alam na. yun magkano? $1. $1. WH na lang $1. kulang ko. WH na lang po, Pareha kulang ko po. tayo, Chow. Same kayo ni Simply Jen. Oo, pareha tayo. WH din yung kulang ko. Kaya nag-ILS ako. Kapag- Nag-ILS ka ba, kapag- Chow? Kapag 100, $2. Pero Oo. may ano siya. Plus tax. Oo nga eh. Plus Bakit tax. sa akin, sis, pag magpapalipad ako, Bakit? sis? Bakit sa akin, sis, pag magpapalipad ako, wala siyang 99 cents. Buo siya. Oo, buo-buo dito sa atin may mga iba, may cents sila at may mga Wala 09 akong pa. cents. Yung Wala may pa. 0.99, may 0.99 pa sila. Ganun. Oo nga eh, naiinggit nga ako kasi wala akong sense eh. Hindi ko ma-edit yung Ay, nagsa-silent Hindi LS. ako hindi ako makapalipad sa akin. Chow, mag-live May ka, natitirang Chow. Kasi 1K ka na. Para May may interaction sa May chatters. natitira pala ata na konti na lang laman ng PayPal ko. Kaya, lang ito, yung PayPal ko, yung na-earn ko lang sa Ibotta. Kaya, Uy, wala. ilan na yung ibota mo, sis? Ilan na yung na-save mo sa ibota? $20 lang. Kasi hindi kasi kami Uy, hindi mo pa yan nag-shopping hindi dun mo kasi pa yan ma-redeem, sis. Kasi yung sa ibota, kailangan ng $50 para ma-redeem. no, $20 mariredeem mo. Uy, Na-i-redeem yung ko na sa siya akin dati kasi $20. 50. Kailangan ko kunin yung Oh. 50 para ma-redeem. $20 naman sa akin. Ayan, 6 Mas- million in the house. Hello. Mas maganda sa live, mas marami tao. Oo. Mas marami, oo. Okay lang kahit maliit lang yung dumating, basta naka-live ka. Kapag silent kasi din, minsan hindi sila nagtatambay kapag wala kang organic friends eh. oo, yung iba kasi hindi nagtatambay kapag Silent wala na lang silang kasi maisda sa sa LS, kaya mag-aalis yan sila kasi maghahanap sila ng maisdaan din. kagaya dito, wala silang maisda. Kasi na nila lahat, kaya kailangan nila tumalon sa iba. Lalo na kapag Ako lang yata nangangailangan yung pala. nagsistay dito. Wala, naka-live si Dana. Sandali, Ikaw itamsakan lang, mo Suki. muna siya, ha? Si Ikaw Dana lang suki naka-live. ko. Sila. Kalimutan ko si Dana. Pumunta si Dana sa LS ko kanina. Magtamsak muna ako sa kanya. Magti 3 hours na ako. 3 hours ko na lang ito tapos mag-end na tayo. Ilan na lang yung minutes yung mo? 12. Sige, sige. Sabihan mo lang ako. Para naman makapagpahinga ka na, baka paluin ka ng pet ng asawa mo. Nagagalit na nga siya sa akin. Tinawagan ako. Sabi niya, I'm not happy. You're so loud. Loud daw ako. Kasing lakas ng Kasi kanta mo sumisigaw yung naman talaga look ako at you. habang kumakanta. Kahit pangit yung boses ko, sumisigaw. Naimbag nga bigat yo amin apo. Hindi ko naintindihan yun. Pakitranslate Magandang nga, umaga sis. daw sa ating lahat. Ay, Magandang umaga na pala umaga dyan. sa inyong lahat. Umaga na pala dyan.
Ciao. Dito, ay umaga na din dito. Madaling araw. Ano Kalot. na sa kanila? 8 a.m. ata. 8 a.m. or 7 a.m. Mm-mm. sa kanila. Dito na lang ako sa phone. Hindi kasi ang hirap. Ang hirap sa Dito nagta-type. Dito na lang ako sa phone. Si Brian, Ay, tignan mo, Si Asan? Brian na nagdadry ng book ko. Ang galing. As in siya talaga. Binidyohan ko pa. Oo, Grabe, siya ang yung bait. nag-dry Ang ng sweet buhok. nyo ha. Sweet nyo ha. 9:58 a.m. po dito. 9:58 a.m. Galing. Ang dami talaga magkakaiba na Alright. ng oras. Anyari, RJ. RJ, hello. Nandiyan si RJ, Andyan si RJ, hindi ko nakita yung niya, comment. Message retracted. Dinilit niya. Ay talaga. Ayan, ayan. I'm falling apart in this night. Ang dami, kahit saan ka mag-LS, kahit anong oras ka mag-LS, marami pa rin na-LS. Ang dami nga nag-LS si Madam T.I. Nakita ko nag-LS si Publicly. Nakikita ko Grand LS niya ngayon kasi may parapol siya. Yung Taga Dinno kayo dito, laptop. Pinas. Taga Cagayan Valley ako, Kapsat Chow Chow. Si Sis Jen, taga Mindanao Davao. ka Sis Jen, no? Davao. From Duterte. Taga Duterte siya. 7 million in the house. Ang Bukas ba yung premiere ko? Ay, hindi. Sa susunod na araw pala. Pakiplex yung bahay ko bukas. Sisi ha, yung premiere ko. Bukas, sige. Flex ka dyan. Ipin. Oo, plain pala. Managtamsak ba kami kanina doon? Meron Oo, pala meron. dalawa. Uy, hindi Marami. Wala lang sila, yung iba, doon sila nag-comment sa baba, hindi sa chat. Marami nagtamsa kanina sa kasi minitor ko. Wala lang silang tinag na Simple Jane, lang. Kilala ko yun sila, yung mga names nila. Gusto mo Gusto mo mag-viral Simply Jen? Ayoko mag-viral. Gawin mo yung drop your tongue challenge. Ano ba yan? Yung drop your tongue challenge. Drop your towel challenge. Hindi, Ayoko, drop your sis, tongue, ayoko. yung underwear. Ayoko kasi nababastusan ako kasi dami kasing yung family kasi yung asawa ko tsaka yung Oo, family ko. lalo na kapag Christian yung family mo. Tapos Oo, yung ako family kasi ng asawa mo, family ko conservative. Christian, tapos ako lang yung medyo talaga black sheep. Oo. Kaya kanina nga may nanood yung mama ko sa LS ko sis, nanood yung family ko sa LS ko kanina. Tapos may umakyat na lalaki. Sino? Si Simply Jen, matagal na siya, kapatid. Ako, 1 year pa lang. O, Jen, paano ka na? And I look at you.
Ano matagal? Matagal ka na ba sa abroad? Sabi ko, matagal ka na dito. Ako, ano lang. Sige lang, mangisda ka lang dyan. Jessa. Magparami ka ng banana. Okay lang kami dito. Tawag dito. Uy, nawala si RJ. Andyan yan si RJ kanina eh. Ano yan si RJ? Ang lulubog, lilitaw. Lulubog, lilitaw. Ang buwan at araw. Ano may yan nga kanta, sis? May kanta dyan, di ba? Lulubog, lilitaw. Lulubog, lilitaw. Ang May buwan at may isang araw. Maganda yun na kanta, sis. Yung lulubog, lilitaw. may ang isang buwan. YouTuber kasi na na lahat ng video nag-viral kasi mga content niya is yung Ligo Challenge na naka-bra panty, tapos nagtatry ng mga bikini, two-piece, Ayoko tapos nang ganun. nagda-drop ng panty, ganun yung mga content niya. Kasi yung nanonood, halos mga lalaki. Oo, mga sabi nga ni Brian, magbabayaral ka yan kasing daming manyak na lalaki na manonood, sabi ni Mababastos ka Brian. pa. Ayoko, sis, kasi talaga, takot talaga ako ma-issue sa sa family niya tsaka sa family Ayan, ko. Princess, hello. Kanina pa ako dito, sabi ni RJ, oh. Tinitira ka ni Simple dyan, RJ. Miguel, shout out, RJ. RJ. Hindi ko kasi Tinitira ka ni... nakita yung mo eh. Hindi ko nakita yung message mo kasi sabi ni Ilocana, dinilit mo daw. So, ayan. Ngayon ko lang Message nakita. retracted. Oo. Ayan, Princess, kumusta? Ayaw ko naman mag-viral ng ganun kasi iisipin mo naman yung sasabihin din ng tao sa'yo. Ayoko talaga, sis. Ewan ko ba? Hindi ko kaya kasi siguro hindi kaya ko ko din kung kaya. siguro kaya ko kung wala akong anak. Pero meron kasi akong anak eh. Hindi ko na kaya. Pwede lang sana, bukas pa daw matatapos ang harang, sabi ni Princess. Bakit? Okay lang na Baka 1 mag-bikini hour yung challenge ka harang. okay lang na mag-bikini challenge ka kapag nasa dagat ka. Uy, Sino nagsabi? ako. Meron akong bikini Para na naman, picture. Yun na lang yung i-post ko sa Meron akong bikini picture sa Yun na lang yung i-post ko sa wheel hindi, bukas. Isali ko sa wheel bukas. Gawin mong avatar. Gawin mong avatar. Gawin kong avatar. Patay. Tapos, tululaway. Wag na. Yung ganito kalaki yung picture, yung dito sa studio. Tapos Grabe. gawin mong avatar. Hindi naman maganda yung katawan ko, sis. Wag na. Tagal daw, sabi ni Princess. Siguro nakatagpo ng ng kahaba-habang harang. Skip na yan. Bakit dumadami kapag malapit na matapos? Oo nga ilan na ba yan? 9 ulit. Naging 8. Lalabas na din ako mamaya, punta sa living room kapag mag-end.
Wala na si RJ. Tawag dito. Si Ewan ko, Maripe. nag-ano na siya, nag-good night na siya kay Dana eh. Si Maripe. Pumunta Hindi, siya andyan kay Dana, nakita ko, baka nag-good night na din siya doon. Okay lang yan, matutulog na siya kasi 1 a.m. na dito. So, 11 p.m. na siguro doon. Hindi ko alam kung anong oras na sila doon. Anong oras na ba doon sa kanila? Ano lang, yung oras ko dito is 1 a.m. So, doon mga 12. Isang oras lang yung ano. Uy, thank you, Chow. Thank you, Chow. Solid. Thank you, Chow. Uy, Chow, kanina, nadikitan na kita kanina, ha? Chow. Oo, kasi binababa namin yung bahay mo. Binababa ni Nightbot at binaba ko din. Nadikitan kita kanina, Chow. Ewan ko kung narinig mo ako pa. Pero nadikitan kita kanina. O, mag-LS ka bukas. Mag-LS din ako bukas. Aray, yung legs ko ang sakit. Kabila naman. Mag-LS ako bukas, siguro, after mo. Bukas pagkatapos ko. Aray. Sabay na naman kayo ni RJ. Mag-LS ba si RJ bukas? Ewan. Ano ba? Wednesday bukas? Oo. Oo. Wednesday. Ay, wala siyang LS kasi Wednesday, Thursday, wala siyang LS, di ba? Or Hindi ko alam. Thursday, Friday. Ewan ko. Bumaba yung views ko. Bumaba. Di ba? 2 days ako walang LS. Sunday, Monday. Daghan salamat, sabi ni Chow Chow. Ilocano at saka marunong din magbisaya si Chow Chow. Talaga? Ay. Uy, walay sa pa yan, Chow. Uy, salamat po, Chow, ha. Salamat. Ayan, salamat sa 8 million, guys. See you again tomorrow. Mag-e-end na po kami kasi naka 3 hours na po. Ayan. Salamat sa iyo. Ay, oo nga, 3 hours na. O, sige, bababa na ako, sis, ha. Good night, Sisi. Thank Guys, you. bye. See you tomorrow sa LS ko, guys, ha. Bye-bye. Daghang salamat. Daghang salamat. Ciao, ciao. Ciao! Ciao sa inyong lahat, guys. Thank you. Thank you so much, guys. Mag-e-end na po tayo.